mahal kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Jonah Yeves Abon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng katotohanan bago gumawa ng anumang hakbangin batay sa mga nakalap na impormasyon na napanood sa programang pantelebisyon. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Alam ko na lahat tayo ay mayroong mga kaibigan. Sila yung mga taong nakakasama natin, lalo na kapag mayroon tayong maganda at masayang pangyayari na ibabahagi sa kanila. Excited tayo palagi
na makausap sila. Minsan pa nga kasama natin silang nanunood ng telebisyon, movie marathon. Namimiss nyo na ba ang mga kaibigan ninyo? Lalo na siguro ngayon na wala pa tayong face-to-face classes. At nasisiguro ko naman na miss na rin nila kayo. Dahil dyan, ay mayroon akong babasahing kwento sa inyo. Ito ay tungkol sa magkakaibigan. At sa ating kwento ngayong araw, ay maipapakita sa inyo kung ano ba ang naging epekto ng telebisyon sa kanilang magkakaibigan. Ang ating kwento ay pinamagatang Ako, Ikaw, Tayo, Maging Mapanuri. Ito ay isinulat ni Ginang Edlin F. Villanueva at iginuhit naman ni Ginoong Danilo V. Nunez Jr. Ihanda na ang inyong mga sarili at makinig ng maigi. Dahil pagkatapos ng ating kwento ay mayroon kayong mga katanungan na kailangang sagutin. Isang Lunes, maagang dumating sa paaralan ang magkakaibigan na sina Jay, Lito, Rika at Bianca. Ang apat na magkakaibigan ay mahilig manood ng mga programa sa telebisyon o maging sa iba't ibang social networking sites gaya ng YouTube at Facebook. Ang ganda ng napanood kong programa sa telebisyon nung Biyernes ng gabi, bida ni Lito kay Jay. Nakikita mo ba itong bago kong jacket? Nakita kong suot ito ng bidang artista sa programa. Kaya naman pinilit ko sa mama ko na bilihan ako ng ganito. Dagdag pa niya. Ganon ba, Lito? Hindi ba napag-aralan natin na huwag tayong basta-basta magpapa-impluwensya sa mga napapanood natin? Sagot ni Jay. Habang nag-uusap sina Jay at Lito, lumapit sa kanila sina Rika at Bianca. Lito, ang ganda naman ng jacket mo. Parang nakita ko yan sa napanood ko. Bati ni Bianca. Sabi ko sa'yo, Jay, maganda itong jacket ko eh. Nakangiti, sabi ni Lito. Ako rin. Pansinin nyo naman ang make-up ko, hindi ba? Lalo akong gumanda. Sabi ni Bianca. Oo nga, pagsang-ayon ni Lito. Pero, hindi ba sabi sa atin ni Ginang Sanchez, huwag tayong basta-basta magpapa-impluwensya sa ating mga napapanood. Kailangan nating maging mapanuri. Sambit ni Rika. Iyan nga din ang sabi ko kay Lito kanina. Singit ni Jay. Makalipas ang ilang araw, nakita ni Rika si Bianca na nag-iisa sa hardin at mukhang malungkot. Jay, dito, ayun pala si Bianca. Wika ni Rika. Bianca, nandyan ka lang pala. Kanina ka pa namin hinahanap. Pinapapasok na tayo sa ating silid-aralan. Tara na! Yaya ni Rika kay Bianca. Halika na, Bianca! Yaya rin nina Jay at Lito. Rika, may problema ako. Sambit ni Bianca. Ano yun? Nagpag-aalalang lapit ni Rika. Nakita ni Rika na kaya pala malungkot si Bianca ay dahil madaming tumubong tigyawat sa mukha niya.
Rika, Jay at Lito, tignan yung mukha ko. Dahil sa paggamit ko ng kung ano-anong produkto na nakita kong ginagamit ng mga artista sa napanood kong programa. Sana nakinig na lang ako sa inyo at kay Ginang Sanchez, sabi ni Bianca. Bianca, nalulungkot naman ako sa nangyari. Tama nga kayo, Jay at Rika. Dapat maging mapanuri sa mga programang napapanood. Mula ngayon, magiging mapanuri na rin ako, sabi ni Lito. Hindi ibig sabihin na napanood natin na mag-make-up ang mga batang katulad natin sa programa ay kailangan na natin tularan ang mga ito. Hindi ko na kaagad tutularan ang aking napapanood. Iisipin ko na munang mabuti kung ito ba ay makabubuti o makakasama sa akin. Dagdag pa ni Bianca. Tama yan. Tara na at baka mahuli pa tayo sa klase. Nakangiting aya ni Rika sa mga kaibigan. Napakaganda ng ating kwento ngayon mga anak, hindi ba? Sa puntong ito ay sagutin natin ang ilan sa mga katanungan mula sa ating binasa. Maaari ninyong i-comment sa comment section ang inyong mga sagot o isulat sa inyong mga papel. Unang katanungan, sino-sino ang magkakaibigan sa kwento? Kung ang iyong isinagot ay Lito, Jay, Bianca at Rika, tama ang iyong sagot. Para sa ikalawang katanungan, sino-sino sa magkakaibigan ang madaling maimpluwensyahan ng programang kanilang napanood? Kung ang isinagot mo ay si Lito at Bianca, tama ka ulit. Ayan, may mga nakikita na akong sumasagot sa ating comment section. Very good, grade 4. Tara naman sa ating ikatlong katanungan. Sino-sino naman sa mga magkakaibigan ang naging mapanuri sa mga programang kanilang napapanood? Kung ikaw naman ay sumagot ng Jay at Rika, nakuha mo ang tamang sagot. Para sa ating panghuling katanungan, bilang isang mag-aaral, ano ang maipapayo mo kina Lito at Bianca? Ayan, magbasa nga tayo ng ilan sa comment. O sabi ni Nicole Vien ng Paniki North District, ipapayo niya na maging mapanuri sa mga pinapanood nila sina Lito at Bianca. Magaling! Ayan, ang sabi pa dito, alamin muna kung pwede sa kanila ang produktong gagamitin. Very good! May mga paraan upang maging isang mapanuring manunood. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Una, suriin kung may katotohanan ang mga napanood sa telebisyon. Magsaliksik kung ang mga napanood ay may katotohanan ba. Ito ba ay kathang-isip lamang o kaya ay maaaring mangyari sa totoong buhay? Higit lalo, kung ang mapapanood ay balitang patungkol sa isang tao, lugar, bagay o pangyayari na maaaring magdulot ng pagkalito. Ano ang kailangan gawin? Maging mapanuri. Ulitin nga ninyo mga bata.
maging mapanuri. Ikalawang maaaring gawin upang maging mapanuring manonood ay tignang maigi kung ang palabas ay angkop ba sa inyong edad. Madalas ninyong makita sa telebisyon ang rated G, PG, o minsan SPG. Ito ay karaniwang ipinapalabas bago ang isang programa sa telebisyon. Nagsisilbi itong paalala kung sino at anong edad ang maaari lamang manood ng programang ipinalalabas. Ito ay inilaan ng MTRCB o Movie and Television Review and Classification Board na ang layon ay masuri ng maigi kung para kanino ang bawat ipalalabas sa telebisyon. Sinusuring maigi ang mga programang ito at inuuri kung para sa anong edad ang maaaring mamanood ng isang programa. Ang rated G ay para sa general patronage. Eto mga anak ay mga palabas na maaari ninyong panoorin. Ibig sabihin, pwedeng panoorin ng kahit na anong edad. Ang PG o parental guidance o patnubay ng magulang ay kinakailangan. Magsama ng mas nakatatanda sa inyo o di kaya ay inyong mga magulang. Pwede rin lolo, lola, mga tito at tita. Ito ay ginagawa upang maitanong ninyo sa kanila kung mayroon kayong mga hindi maintindihan sa inyong pinapanood. Ang SPG o striktong patnubay ng magulang ay kailangan dahil may mga temang hindi angkop sa mga batang manunood na katulad ninyo. Maaring nakakatakot, sobrang nakakalungkot, masyadong marahas, at minsan ay patungkol sa droga na maaaring hindi pa ninyo gaanong maintindihan. Kaya naman, kailangan pa ninyo ng may kasamang mas nakatatanda sa panunood ng programang rated SPG. Ikatlong, dapat tandaan, iwasang gayahin ang mga nakikitang uso. Alamin muna kung ito ay may kabutihang maidudulot sa inyo. Tulad na lang ng nangyari sa ating kwento, may hindi naging mabuting epekto ang panggagaya nila sa kanilang napanood. Imbis na mapaganda at mababuti sila, ay hindi pa maganda ang kinalabasan. Magtanong sa mga magulang o sa mga may sapat na kaalaman patungkol sa mga hindi maintindihang mga palabas sa telebisyon. Ang inyong mga magulang ay mas maipapaliwanag ng maigi ang inyong mga napapanood. Para sa huling dapat nating tandaan, laging tandaan na hindi lahat ng napapanood sa telebisyon ay totoo. Nakasalalay pa rin sa inyong matalinong pagsusuri kung ang inyong napapanood ba ay nakabubuti o nakasasama sa inyo at sa ibang tao. Isabuhay natin ang ating mga napag-aralan ngayon mga anak. Lalo na sa panahon natin ngayon na panay online, maging mapanuri sa anumang ating mapapanood. Ang mapanuring bata ay isang matalinong bata. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos.
Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Tandaan na laging suriin at tignan ang mga impormasyong napapanood sa telebisyon kung ito ba ay una, may katotohanan sa pamamagitan ng pagtatanong sa mas nakatatanda at pagsasagawa ng research o pananaliksik ay magkakaroon tayo ng ideya kung ang programang ating napapanood ay totoo. Suriin at tignan ang mga impormasyong napapanood sa telebisyon. Kung ito ba ay angkop sa inyong edad at nakapagdudulot ng maganda sa inyo at sa ibang tao. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng kaunting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Sagutin ang mga sumusunod na pahayag ng thumbs up kung ito ay nagpapakita ng pagiging mas mapanuring manunood at thumbs down naman kung hindi. Aking uulitin ng 2 beses ang bawat pahayag. Para sa ating unang pahayag, nagtatanong si Adi sa kanyang ina tungkol sa napanood niyang palabas sa telebisyon. Muli, nagtatanong si Adi sa kanyang ina tungkol sa napanood niyang palabas sa telebisyon. Kung ikaw ay sumagot ng thumbs up, tumpak ang iyong sagot. Ikalawang pahayag. Sinisiguro ni Emma na rated G ang kanyang pinapanood sa telebisyon. Aking uulitin ang bilang 2. Sinisiguro ni Emma na rated G ang kanyang pinapanood sa telebisyon. Kung ikaw ay sumagot ng thumbs up, very good! Ikatlong pahayag. Ginagaya ni Jay ang mga nauusong pananamit na kanyang napanood sa telebisyon. Again, ginagaya ni Jay ang mga nauusong pananamit na kanyang napanood sa telebisyon. Kung ikaw ay sumagot ng thumbs down, tama, kids! Ika-4 na pahayag, gumagamit ng mga gamot na mula sa kanyang napanood si Nina na hindi kinukonsulta sa doktor. Ulitin ko ang sitwasyong bilang 4. Gumagamit ng mga gamot mula sa kanyang napanood si Nina na hindi kinukonsulta sa doktor. Kung ikaw ay sumagot ng thumbs down, tama, kids! Para naman sa ating ika-5 pahayag. Inaalam muna ni Inka kung totoo at may basihan ang balitang kanyang napanood. Inaalam muna ni Inka kung totoo at may basihan ang mga balitang kanyang napanood. Kung ikaw ay sumagot ng thumbs down, mahusay, kids!
Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Jona Yebes Abon, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon at panahon. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. I'm back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas. Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You can also watch Project Shine Aral TarlakHenyo via Channel 100 of Converge TV. Hello everyone, especially to dear grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. The lesson for today was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 4, while you are safe and comfortable at home. Always have in mind that science is the world of exploration, discovery, invention, and technology. Again, welcome dear learners! In today's episode, we would still be describing changes in solid materials. Again, it is changes in solid materials. Furthermore, our lesson for today is intended to help you first identify ways to change the physical characteristics of solid materials. Second, describe what happens to the solid materials when they are pressed. And third, appreciate the importance of the changes in solid materials when pressed.
And so, prepare yourself. Prepare your PPM, your pen, paper, and learning module. Again, the title of the module that we would still use for today is Science 4, Quarter 1, Module 2, Changes in Solid Materials. In Science 4, let us make learning fun and enjoyable for all. Now, it is time for us to have a review of the topic that we have shared last Monday. Can you still recall? To help you recall, let us do an activity. Kindly have your paper and pen ready. Our activity is entitled, What Changes Took Place Anyway? For the direction, draw the following shapes stated below to describe the changes that took place in each material. A square if there is a change in shape, circle if there is a change in size, heart if there is no change, and star if there is change in both shape and size. I repeat, for the direction, draw the following shapes stated below to describe the changes that took place in each material. Square if there is a change in shape, circle if there is a change in size, heart if there is no change, and star if there is change in both shape and size. You are given 5 seconds to answer for each number. Are you ready? Let us start. For the first number, we have bent rubber sleeper. Again, it is bent rubber sleeper. All right, the answer is star. There was a change in both shape and size when the rubber sleeper was bent. Number 2, bent tie wire. Again, for the second material, we have the bent tie wire. The answer is star. When the wire was bent, there was both a change in size and shape. The third material is bent metal spoon. I repeat, it is bent metal spoon. The answer is square. There was a change in size. Fourth material is bent staple wire. Again, it is bent staple wire. The answer is star. There was a change in size and shape when the staple wire was bent. The last number is bent paper clip. Again, for number 5, it is bent paper clip. The answer for number 5 is star. There was both change in size and shape when the paper clip was bent. Were you able to get a perfect score? Wow! What a great start! In the past lessons, you have learned that solid materials have definite shape and volume. They have a fixed shape and size which takes up space. You can hold solid. Solid materials can be changed in many ways. It can be through cutting, tearing, folding, twisting, bending, stretching, pressing, coloring, crampling, melting, and others. Those actions can change the shape, size, color, and characteristics of solid materials. Solid materials can be bent. When bent, these materials may change their size and shape. No new material is formed. Only the physical appearance of the material is changed. The changes that the materials underwent is called
physical change. Bending of solid materials is applied in situations such as bending of a steel bar or iron in industry, in constructing buildings, houses, infrastructure, roads, bridges, and in making different types of vehicles, and a lot more. As you look around, you can see many solid materials. Even at home, solid materials can be found. An example of which is the modeling clay, which is used for recreational activities and for developing fine motors of children. Have you tried playing with a modeling clay? Did you enjoy playing with it? In this lesson, we will continue to discover how solid materials undergo such changes when they are pressed. We will all together discover the answers to the following questions. Number 1, what happens to some solid material when they are pressed? Number 2, after pressing the solid material, is there a new material formed? And number 3, what are other situations or activities where pressing of solid materials are applied? So, what are we waiting for? It is important to learn this lesson and enjoy the advantages of the special characteristics of some solid materials. Likewise, this lesson would also remind us to be careful in dealing with objects that need not to be pressed since they may cause harm. And to know more about pressing, let us continue. Now, it's time to investigate. Prepare your pen and paper or activity notebook. We would be doing an activity so that we could observe changes happening in solid materials when pressed. In doing this activity, always be cautious and careful, especially in handling empty bottles. Use gloves to protect your hands. Remember not to eat the leftover food items used. Always remember to follow safety protocols, especially washing your hands before and after handling the materials. Materials should be sanitized as well. And for the parents and facilitators at home, please guide and supervise your child, your children in doing the activity. What to do? Using an empty bottle or a piece of plywood or glass, press each of the given materials. Then observe and describe what happens to each material. The activity is entitled, What Happens to Solid Materials When They Are Pressed? You could open your module on page 12 to follow the steps. What do you need? You need ripe banana, clay or the modeling clay, empty bottle or glass, pandesal or any kind of bread, and paper cup or plastic cup. Let us try pressing the first material, which is the modeling clay. Please watch the video. What happens to the modeling clay when pressed? Please observe. This time, we would be pressing ripe banana. Please watch the video. What happens to the ripe banana when pressed? Please observe.
Please observe. The next material is a bread. Please watch the video. Kindly observe what happens to the bread when pressed. The bread now is being pressed. So please observe what happens. Are you now seeing changes while the bread is being pressed? The last material for us to press and observe is the plastic cup. Please watch the video. What happens to the plastic cup when pressed? Please observe. Are you all done? Let me give you a count of 5 to finalize your answers. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, time is up. Based on your observations, what happened to solid materials when pressed? You can also type your answers on the comment box or text me if you wish to share your answers to everyone, which I highly encourage. Going back, what happened to the clay, banana, plastic cup, and bread when pressed? When the clay, banana, plastic cup, and bread were pressed, the materials showed a change in size and shape. Are there new materials formed when the solid materials were pressed? No. Although there were changes in size and shape of the materials, but still no new materials were formed. What characteristics of solid materials were evident in the activity? It was their size and shape. Were you able to write down the same observations? Great! You have performed the activity very well. Now, based on the activity, can you complete this sentence? Some of the solid materials can be blank. Very good. Some of the solid materials can be pressed, depending on the characteristics of the material. Let us try this. Can you identify if the given material can be pressed or not? You can type your answers on the comment box or you can write your answer on your paper. Number 1, can a sponge be pressed? You may answer yes or no. The answer is yes. A sponge can be pressed. How about a ruler? Can it be pressed? Yes or no? The answer is no. Ruler cannot be pressed. How about the soil? Can soil be pressed? Yes or no? The answer is yes. Soil can be pressed. Some solid materials return to their original shape and size, while others do not when they are pressed. We are surrounded with different kinds of materials, some of which can be pressed by hands and other parts of our body. In some cases, with the use of another object. Most of the objects which can be pressed are beneficial to us. Some objects are naturally pressed like soil. When we are planting,
we usually press the soil to take hold of the plant we had just planted. The clay soil, which can be turned into pots and some other materials like bottles, are purposely made to press like the bottle of shampoo or lotion. These bottles are purposely pressed to release its content, same with the toothpaste. However, not all objects could be pressed, like knife or needle. Some are harmful. When sharp objects are pressed, they can cause a cut or wound once pressed into our skin. There are also activities that require pressing, like pressing the remote control or the on and off in television, pressing the brakes of the car to stop it, keyboard pressing that will make the computer work. There are lots of activities or situations in our daily life that requires pressing. To sum up, solid materials have definite shape and volume. They have different characteristics or properties such as size, shape, color, texture, and weight. Solid materials can be pressed. When pressed, these materials may change their size and shape. Other materials may also change their texture when pressed. However, no new material is formed because only the physical appearance of the material was changed. Always remember that solid materials can be pressed for our comfort. Let us be wise to know which materials can be pressed and which cannot so we can avoid getting hurt. Now, for the final activity, please make your pen, paper, or activity notebook ready. On top of your paper, make sure you write your name, section, and subject plus the date. Today is October 6, 2021. For the instruction, put a check mark if the given materials can be pressed and an X mark if not. You are given 5 seconds to answer for each number. It would only be a 5-item test. Ready, kids? Our first material is metal spoon. Again, metal spoon. For metal spoon, it's X. It cannot be pressed. The next item is ripe papaya. Number 2, ripe papaya. The answer is check. It can be pressed. The third item is pillow. Can pillow be pressed? The answer is check. Pillow can be pressed. The fourth item is stuffed toy. For number 4, it is stuffed toy. The answer is check for the stuffed toy. The fifth material is sandwich. Again, it is sandwich. The answer is check. Sandwich can be pressed. Did you get a perfect score? Congratulations! And for those who are a bit short to perfect score, do not be sad because you have your module to review and browse on for topics that were not clear to you. I know the last 25 minutes has been very amazing, that you still want more.
and thank you so much for joining me in this week's Science 4 episode. Please watch out for the next episode on changes of solid materials. Always tune in to RTV Tarlac Channel 26, likewise over DZTC Radio Pilipino Tarlac 828 for your daily lessons on the air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. Again, where would you tune in? Always tune in to RTV Tarlac Channel 26 and over DZTC Radio Pilipino Tarlac 828 for your daily lessons on the air, likewise on Channel 100 of Converge TV for Project Shine Aral TarlakHenyo. This has been your teacher broadcaster for Science Grade 4, Teacher Gwyneth A. Payumo. Before I end, let me greet all teachers in the world. Happy Teachers Day. Always remember, in science, always follow your imagination where it allows you to go. Again, let me repeat that. Always follow your imagination where it allows you to go. Thank you so much and God bless. Have a great day ahead. Bye! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna.
Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A wonderful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Join me in this 25-minute full of learning. I am Ricarte Maglalang, your teacher broadcaster in Mathematics grade 4, saying, good morning, learners. Good morning, parents. We are now on the 4th week of the first quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. I am sure that you are all excited and ready on our lesson this morning. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use. Your compendium, paper, and pen. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn multiplying mentally 2-digit by 1 to 2-digit numbers up to 100 with products up to 100. Open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 15. But before that, let's have a drill. Here is the direction. Multiply the following numbers mentally. I will give you 5 seconds to answer. Number 1, 12 times 3. Go! The correct answer is 36. Next, number 2, 19 times 5. Go! The answer is 95. Number 3, 15 times 4. Go!
The answer is 60. Next number, 11 times 10. Go! The answer is 110. And the last number, 25 times 2. Go! The answer is 50. Let's have a quick recall on your previous lesson. What is it all about? Very good. It's about estimating products. Alright, get your paper and pen and let's try this activity. Here is the direction. Find the estimated product of the given numbers. I will give you 10 seconds to answer. Number 1, 349 times 25. Go! The answer is 9,000. Next, number 2, 471 times 14. Go! The correct answer is 5,000. Next, number 3, 824 times 61. Go! The correct answer is 48,000. Number 4, 284 times 372. Go! The answer is 120,000. And the last number, number 5, 94 times 49. Go! The answer is 4,500. Did you get all the correct answers? That's awesome. I am glad that you still remember our previous lesson. Well, now, let's start our new lesson with answering this question. Why mental computation important? Mental computation is very useful in your everyday living. Being able to compute mentally can save your time. The ability to quickly calculate complicated problems is also a valuable life skill. Whether you're trying to figure out how much your shopping cart is or how much money left after making a purchase, mental math will make your life easier. Please read carefully and analyze this problem. Question number 1. What did Jason plant in pots? Jason planted seedlings in pots. Question number 2. How many rows of seedlings are there? Very good. There are 6 rows of seedlings. Question number 3. How many seedlings does each row have? Very good. There are 12 seedlings in each row. Then, what is asked in the problem? Great. The number of seedlings planted in all. And the last question, how can we mentally find the answer to this problem? Now, let us multiply 12 times 6 mentally.
we will perform the distributive property. And we have 3 steps to follow. Step 1, expand the multiplicand, which is 12. So 12, we have 10 plus 2. Then, step 2, multiply both numbers by the multiplier 6. So we have 10 times 6 and 2 times 6. So 10 times 6 is equal to 60. Then step 3, okay, 10 times 6 is equal to 60. Then 2 times 6 is equal to 12. Then step 3, add the partial products. So we have 60 plus 12 is equal to 72. Therefore, 12 times 6 is equal to 72. So there are all 72 seedlings planted by Jason. Now, let's try another example. 38 times 5. So, step 1, expand the multiplicand 38. So, 30 plus 8. Then, step 2, multiply both numbers by the multiplier 5. So, 30 times 5 and 8 times 5. So, 30 times 5 is equal to 150 and 8 times 5 is equal to 40. Step 3, add the partial products. So, 150 plus 40 is equal to 190. Therefore, 38 times 5 is equal to 190. Okay, another example. 87 times 2. Next example. Okay. 87 times 2. So, step 1, we expand the multiplicand, which is 87. So, it will become 80 plus 7. And then, step 2, multiply both numbers by the multiplier 2. So, we have 80 times 2 and 7 times 2. So, 80 times 2 is equal to 160. And 7 times 2 is equal to 14. Then, step 3, add the partial products. So, 160 plus 14 is equal to 174. Therefore, 87 times 2 is equal to 174. Okay, now it's your turn. Will you try to multiply mentally 42 times 4? I will give you 10 seconds to answer. Go! Okay, stop. So, let us answer it. Step 1, expand the multiplicand 42. So, it will be 40 plus 2. Then, step 2, multiply both numbers by the multiplier 4. So, we have 40 times 4 and 2 times 4. So, 40 times 4 is equal to 160 and 2 times 4 is equal to 8. Then, step 3, add the partial products. So, 160 plus 8 is equal to 168. Therefore, 42 times 4 is equal to 168. Do we have the same answer? Superb! You're doing great. Now, next lesson is about multiplying mentally 2-digit by 2-digit numbers with products up to 200. Now, will you read the word problem and analyze? Question. What will Sharon sell? Correct. Sharon will sell disposable face mask. How many boxes of disposable face mask will she sell? Very good. There are 15 boxes of face mask. How many face masks does each box has? Correct answer. There are 12 pieces in each box.
And what is asked in the problem? Nice! The total number of face masks that Sharon will sell. Then, how can we mentally find the answer to this problem? Okay, so 15 times 12. Step 1, expand the multiplicand 15. So, it will become 15 or 10 plus 5. Then, step 2, multiply both numbers by the multiplier 12. So, we have 10 times 12 plus 5 or then 5 times 12. So, 10 times 12 is equal to 120 and 5 times 12 is equal to 60. Then, step 3, add the partial products. So, we have 120 plus 60 is equal to 180. Therefore, 15 times 12 is equal to 180. Let's try another example. 18 times 11. Okay, let us expand 18. So, 18 becomes 10 plus 8. And then step 2, multiply both numbers by the multiplier 11. So, we have 10 times 11 and 8 times 11. So, 10 times 11 is 130, 110, and 8 times 11 is 88. Then, step 3, add the partial products. So, we have 110 plus 88 is equal to 198. Therefore, 18 times 11 is equal to 198. Now, it's your turn again. Will you multiply mentally 12 times 12? I will give you 10 seconds. Go! Okay, so let us answer. Step 1, we expand the multiplicand 12, so it will become 10 plus 2. Then step 2, multiply both 10 and 2 by the multiplier 12. So we have 10 times 12 and 2 times 12. So 10 times 12 is equal to 120 and 2 times 12 is equal to 24. Then step 3, add the partial products. So 120 plus 24 is equal to 144. Therefore, 12 times 12 is equal to 144. Do we have the same answer? Very good. Okay, I have another technique in multiplying 2-digit by 2-digit. Do you want to know it? Okay, let's do it. Let's try this example. 18 times 11. Okay, step 1. Multiply the digit in the ones place. So we have 1 times 8. So 1 times 8 is equal to 8. Then, step 2. Cross multiply. So we have 1 times 1 and 1 times 8. Then, add the two partial products. 1 plus 8 is equal to 9. Then, step 3, multiply the digit in the tens place. So, we have 1 times 1 is equal to 1. Therefore, 18 times 11 is equal to 198. Okay, let's do another example. 14 times 12. So, step 1, multiply the digit in the ones place. So, we have 4 and 2. So, that is 4 times 2 is equal to 8. Then, you write 8. Then, step 2, cross multiply. So, we have 1 times 2 and we have also 1 times 4. So, add the partial products then. We have 2 plus 4 is equal to 6. Then you write 6.
And lastly, step 3, multiply the digit in the tens place. So we have 1 times 1 is equal to 1. And then you write 1. Therefore, 14 times 12 is equal to 168. Okay, last example. Let's try 15 times 13. Okay, so step 1, multiply the digit in the ones place. So the ones place are 5 and 3. So we have 5 times 3 equals 15. And then step 2, multiply or cross multiply. We have 3 times 1 is equal to 3. And then 1 times 5 is equal to 5. Then add the partial products, 3 plus 5 plus the one that we carry in 15. So we have 3 plus 5 plus 1 is equal to 9. And then lastly, step 3, multiply the digit in the tens place. So we have 1 times 1 is equal to 1. Therefore, 15 times 13 is equal to 195. Okay, it's your turn now. Will you multiply mentally 21 times 14? I will give you 15 seconds. Go! Okay, let us answer. So, step 1, we multiply the digit in the ones place. So, that is 1 times 4 is equal to 4. And then, step 2, cross multiply. We have 3. We have 4 times 2 is equal to 8. And 1 times 1 is equal to 1. And then we add the two partial products. We have 8 plus 1, which is equal to 9. And lastly, step 3, multiply the digit in the tens place. So we have 2 and 1. So that is 1 times 2 is equal to 2. Therefore, 21 times 14 is equal to 294. Okay, next, another example. 23 times 13. I will give you 15 seconds. Go! Okay, step 1, multiply the digit in the ones place. So we have 3 and 3, so that will become 3 times 3 is equal to 9. And then, step 2, we will cross multiply. So we have 3 times 2 is equal to 6. And 3 times 1 is equal to 3. We will add the partial products. So 6 plus 3 is equal to 9. And step 3, multiply the digit in the tens place. So we have 1 times 2 is equal to 2. Therefore, 23 times 13 is equal to 299. Okay, I'm sure you are now ready with our exercises. Without the use of paper and pencil, will you give the products of the following numbers? I will give you 15 seconds to answer. Number 1, 75 times 2. Go!
answer is 150. Correct. Next, number 2. 27 times 4. Go. The correct answer is 108. Next, number 3. 33 times 6. Go. The correct answer is 198. Number 4. 19 times 10. Go. The correct answer is 190. For number 5, 17 times 11. Go. The answer is 187. And lastly, for number 6, 14 times 14. Go. The answer is 196. Did you get the correct answers? Great job! I hope you got a high score or even a perfect one. For your mastery of the lesson we have discussed today, do more practice exercises on your mathematics worksheet on page 11. That's all for today. I hope you have learned maths. Thank you for listening. I am Ricardo B. Maglalang, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Laging tatandaan, basta batang TarlakHenyo, mat talino. Keep safe everyone. Until next time. Bye.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga nakasubaybay ngayong araw, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Nariritong muli ang inyong paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginang Jasmine C. Galope, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino ng ika-4 na baitang. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Kumusta kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Ako ay natutuwa dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na rin ang inyong tiyan. Nangangahulugan lang na kayo ay magiging alerto, aktibo at makakapagbahagi kayo sa ating aralin ngayon. Bago natin simulan ang ating aralin, nais kong ihanda na ninyo ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganoon. Ngayon naman, siguruhin niyong kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan maayos at malinaw ninyong naririnig ang ating broadcast. Para makapagbahagi sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng inyong kasagutan o katanungan sa numerong 0921-2525706, 0921-2525706, o kaya sa aking Facebook Messenger account, Jasmine Galope. Sa mga nakatutok naman sa ating live stream sa Facebook man o sa YouTube, maaaring makibahagi sa pamamagitan ng pag-type ng inyong kasagutan sa ating comment section. Paalala,
Sa mga magulang ng mga mag-aaral na nakatutok sa ating live stream, mangyari lamang na gabayan ng inyong anak sa paglalagay ng komento dito. Tiyaking lahat ng komento ay may kinalaman sa kanilang aralin. Maraming salamat. Mga bata, handa na ba kayo? Bilang hudyat na kayo ay handa na, sabihin ang mga salitang magaling ako. Naku, mukhang handang-handa na talaga ang mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Ngayon, subukin natin ang inyong galing. Alin ang nauna? Itlog o manok? Ating alamin sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang pangunang gawain. Ang panuto, pagsunod-sunurin ang mga larawan ayon sa siklo ng buhay ng isang manok. Alin ang mauuna sa mga larawan? Tama, ang itlog. Alin naman ang pangalawa? Magaling, ito ay ang napisang sisiw. Alin naman ang pangatlo? Mahusay, ito ay ang sisiw. At alin ang panghuli? Tama, ito ay manok. Mahusay mga bata, yan ang siklo ng buhay ng isang manok. Una, ito ay itlog. Paglaon, ito ay mapipisa. Ang napisang itlog ay may sisiw at kapag lumaki ang sisiw, ito ay magiging isang ganap na manok. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating pangunang gawain? Mahusay kung ganoon. Dahil dyan, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin ngayon. Ang paksang aralin natin para sa araw na ito ay pagsasalaysay muli ng may wastong pagkakasunod-sunod ang napakinggang teksto gamit ang mga larawan, signal words, at pangungusap. Pagsasalaysay muli ng may wastong pagkakasunod-sunod ang napakinggang teksto gamit ang mga larawan, signal words, at pangungusap. Ating simulan ang ating aralin sa isang kwento. Gusto nyo bang makarinig ng kwento, mga bata? Mabuti kung ganoon. Ang pamagat ng kwento ay Ang Bubuyog at ang Bulaklak. Ito ay akda ni Bobby S. Liquidin at iginuhit ni Abram P. Magaaw. Sa isang malayong burol, may isang napakagandang bulaklak. Ang matingkad nitong pulang talutot ay kapansin-pansin mula sa malayo. Sa ganda nito'y napukaw ang pansin ng maraming insekto at pulisap. Isang araw, habang ang masayahing bubuyog ay namamasyal, napansin nito ang isang pulang bagay na kumikinang sa ibabaw ng burol. Ito'y pulang-pula at animoy brilyante na ipinatong sa mga lunti ang damo. Dali-daling niyang nilapitan ang bulaklak. Nagpakilala ang bubuyog ng buong saya at nagsabing, "Paumanhin, kaibigan, ngunit ako'y nabighani sa iyong ganda. Ang malabo mong dahon ay nababagay sa iyong pulang bulaklak." Sumagot ang bulaklak, "Hindi lingid sa iba ang aking kagandahan. Marami na ring insekto ang nagsabi niyan." Buong pagmamalaking sambit ng bulaklak. "Ang iyong bango kakaiba sa lahat ng bulaklak na nakilala ko," ang sabi ng bubuyog. Tuwang-tuwa ang bulaklak sa sinabi ng bubuyog kaya't naging matalik na magkaibigan ang mga ito. Araw-araw na sumisipsip ng katas sa bulaklak ang bubuyog. Araw-araw ding kinukwentuhan ng bubuyog ang bulaklak tungkol sa mga tanawing nakikita niya tuwing namamasyal.
ang asul na dagat, ang makulay na baghari, at ang malagong kagubatan. Isang araw, humingi ng pabor ang bulaklak sa bubuyog. Ang sabi niya, "Gusto kong sumama sa iyong paglipad." Sumagot ang bubuyog, "Ngunit hindi maaari. Matutuyo ka kapag binunot kita mula sa lupa." Dahil sa pagpupumilit ng bulaklak, pumayag ang kaibigan niya na isama siya sa kanyang paglipad. At lumipad nga ang magkaibigan. Nakita ng bulaklak ang mga magagandang tanawin, ang makulay na baghari sa isang talon na parang bumabalot sa tubig nito. Napagmasdan ng bulaklak ang kagubatan na may naglalakihan at malalagong punong kahoy. Nakita rin ng bulaklak ang ilog na sagana sa yamang tubig, tulad ng mga isda, hipon at iba pa. Tuwang-tuwa ang magkaibigan dahil sa labis-labis nilang katuwaan, hindi nila namalayan ang paglipas ng oras. Ang haring araw ay sumikat ng buong lakas at tuluyang natuyo ang mga ugat nito. Ang sabi ni bubuyog, "Kailangan na kitang ibalik. Tuyo na ang iyong mga ugat at nalanta na rin ang iyong mga dahon." Bumalik ang magkaibigan sa burol. Lumipad ang bubuyog, naubod ng bilis, ngunit huli na ang lahat nang makarating sila sa burol. Tuluyan nang natuyo ang bulaklak at namatay. Inilapag ng bubuyog ang bulaklak sa lupa nang wala ng buhay. Umiyak ang bubuyog dahil sa nangyari sa kanyang kaibigan. Sa pag-iyak nito, napansin niya ang mumunting butil sa gitna ng mga talutot nito. Kinuha niya ang mga iyon at ikinalat sa paligid ng bulaklak. Ang sabi ng bubuyog, "Paalam, kaibigan." Makalipas ang ilang araw, may mga maliliit na halamang tumubo sa paligid kung saan niya inilagak ang bulaklak. Inalagaan niya ang mga ito hanggang sa sumibol ang mga ito. At doon nagwawakas ang kwentong Ang Bubuyog at ang Bulaklak. Nagustuhan niyo ba ang kwentong inyong napakinggan, mga bata? Mabuti kung ganoon. Ngayon, ating alamin kung nauunawaan ninyo ang kwentong inyong napakinggan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong tungkol dito. Handa na ba kayo? Para sa unang katanungan, sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa kwento? Tama! Si Bubuyog at si Bulaklak. Pangalawa, ano ang hinihinging pabor ni Bulaklak sa matalik niyang kaibigan na si Bubuyog? Mahusay! Hiniling niyang sumama ito sa kanyang paglipad. Ikatlong katanungan, sa inyong palagay, naging mabuti bang kaibigan si Bubuyog kay Bulaklak? At bakit? Mahusay! Oo naman, siya ay naging mabuting kaibigan dahil tinupad niya ang kahilingang nagpasaya sa kanyang kaibigan. Binabati ko kayo, mga bata, dahil nasagutan nyo ng tama ang mga katanungang patungkol sa kwentong inyong napakinggan. Ngayon, ating palalawigin ang inyong pag-unawa sa kwentong inyong napakinggan sa pamamagitan ng isang gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang panuto, lagyan ng numero 1 hanggang 5 ang patlang sa tabi ng larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento.
Narito ang mga larawan mula sa kwento. Anong larawan ang nagpapakita ng unang pangyayari? Ito ba ay larawan A, B, C, D, o larawan E? Tama, ito ang larawan E. Ano naman ang ikalawang pangyayari? Kung ang sagot nyo ay ang larawan C, magaling, tama ang inyong kasagutan. Dumako naman tayo sa ikatlong pangyayari. Mahusay, ang ikatlong pangyayari ay ang larawan B. Ano naman ang ikaapat na pangyayari? Tama, ito ay ang larawan A. Ano naman ang panghuling pangyayari, mga bata? Magaling! Ang panglima o panghuling pangyayari ay ang larawan D. Binabati ko kayo, mga bata, dahil matagumpay ninyong napagsunod-sunod ang mga pangyayari sa inyong kwentong napakinggan. Ngayon, paano ba pinagsusunod-sunod ng wasto ang mga pangyayari sa kwentong napakinggan? Mga bata, isa-isip at suriin ang mga sumusunod na impormasyon. Isa-isip, ang mga pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkakasunod-sunod ayon sa panahon. Sumusunod ang kahalagahan ng isang ideya, pangyayari o gawain sa isang kwento, isang proseso o paraan sa isang hulwarang pagsasaayos. Ang halimbawa ng mga salitang nagpapahiwatig o nagbibigay hudyat o yung tinatawag nating signal words ng isang hulwaran ng pagkakasunod-sunod ay una, pangalawa, ng malaunan, at sa wakas, sumunod, nagsimula, ang pinakahuli, pagkatapos, at iba pa. Tandaan ang mga impormasyong ito, mga bata. Ito ay magagamit nyo sa pagsusunod-sunod ng wasto ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Tandaan din, mga bata, na sa pagsasalaysay muli ng kwentong napakinggan ay huwag itong daragdagan at huwag ding babawasan. Mga bata, mahalaga ang pagiging tapat sa lahat ng pagkakataon. Ang sabi nga nila, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maliwanag ba, mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, atin nang subukin, linangin at pagyamanin ang inyong natutuhang kakayahan para sa araw na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Ang panuto, lagyan ng letrang A hanggang E ang sumusunod na pamamaraan ng pagluluto ng banana Q. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, tuhugin ang nalutong banana Q sa stick. Pangalawa, initan ang mantika sa kawali. Pangatlo, ilagay ang asukal para kumapit sa saging. Pang-apat, talupan ang mga saging. Panglima, ilagay ang saging sa kumukulong mantika. Bibigyan ko kayo ng 30 segundo, mga bata, upang sagutin ang inyong gawain. Ang inyong oras ay magsisimula na.
na ba kayo sa pagsagot mga bata? Ngayon ay atin nang iwasto ang inyong mga naging kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang E. Ang pangalawa naman ay letrang B. Ang pangatlo ay letrang D. Pang-apat ay letrang A. Ang panglima naman ay letrang C. Ngayon mga bata, bilangin na ang inyong score na nakuha. Kayo ba ay nakakuha ng perpekto o 5? Ibig sabihin, kayo ay napakahusay na sa pagsusunod-sunod ng wasto ng mga pangyayari sa isang teksto. Sa mga nakakuha naman ng 4, kayo ay mahusay rin. At sa mga nakakuha naman ng 3 pababa, huwag magalala, maaari pa kayong bumawi sa ating susunod na gawain. Ngayon, ating sagutin ang pangwakas na gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang panuto, punan ng wastong signal words ang mga patlang upang mabuo ang paraan ng paghuhugas ng kamay. Piliin ang sagot sa kahon, isulat ang sagot sa sagutang papel. Punan ng wastong signal words ang mga patlang upang mabuo ang paraan ng paghuhugas ng kamay. Piliin ang sagot sa kahon, isulat ang sagot sa sagutang papel. Narito ang mga pagpipilian. Pangalawa, pagkatapos. Una, pinakahuli, pangatlo. Pangalawa, pagkatapos. Una, pinakahuli, pangatlo. Atin nang simulan. Patlang, basain ang mga kamay ng tubig. Patlang ay kunin ang sabon at ipahid sa magkabilang palad at pabulain. Patlang, kuskusing mabuti ang 2 kamay hanggang siko. Banlawan ito ng mabuti ng tubig, patlang. Ang patlang ay punasan ang mga kamay ng malinis na bimpo o tela. Ulitin ko, patlang basain ang mga kamay ng tubig. Patlang ay kunin ang sabon at ipahid sa magkabilang palad at pabulain. Patlang, kuskusing mabuti ang 2 kamay hanggang sa siko. Banlawan ito ng mabuti ng tubig, patlang. Ang patlang ay punasan ang mga kamay ng malinis na bimpo o tela. Tapos na ba kayo sa pagsagot mga bata? Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay una. Para sa pangalawang bilang, pangalawa. Para sa pangatlong bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Ang pang-apat ay ang salitang pagkatapos. At ang panghuli o panglima ay pinakahuli. Ngayon atin nang basahin ng buo ang teksto. Una, basain ang mga kamay ng tubig. Pangalawa ay kunin ang sabon at ipahid sa magkabilang palad at pabulain. Pangatlo, kuskusing mabuti ang 2 kamay hanggang siko. Banlawan ito ng mabuti ng tubig pagkatapos. Ang pinakahuli
ay punasan ang mga kamay ng malinis na bimpo o tela. Ngayon mga bata, bilangin na ang inyong score na nakuha. Kayo ba ay nakakuha ng 5 o perpekto? Mahusay kung ganoon. Ibig sabihin lang, kayo ay mahusay na sa pagsusunod-sunod ng wasto ng inyong napakinggang teksto. Gamit ang larawan, signal words at mga pangungusap. Sa mga nakakuha naman ng 4, kayo ay mahusay rin. Sa mga nakakuha naman ng 3 pababa, huwag magalala, maaari pa kayong bumawi sa pamamagitan ng pagbabalik-aral ng ating naging aralin sa araw na ito. Inahasahan kong paghuhusayan ninyo ang pagbabalik-aral. Ayan mga bata, isang leksyon na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nawa lahat ng inyong natutunan para sa araw na ito ay inyong maisaulo, maisapuso at inyong maisabuhay. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jasmine C. Galope, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino. Sumasayang papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa masaganang bukas. Lagi ring tandaan na ikaw ay abakada. Ibig sabihin, ako bibo kasi dapat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamic, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud
I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan dito sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa mga baitang Ginang Charlotte M. Puntilar na sumasayong papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral. Bago tayo magtungo sa ating bagong aralin ay nais ko munang balikan ang ating nakaraang aralin. O mga anak, naaalala niyo po ba ito? Tama, kung ang sagot mo ay mabuti at di mabuting na idudulot ng mga babasahin na napapanood at napapakinggan. O mga anak, may inihanda akong isang gawain noong nakaraang linggo. O ilabas na ninyo ang inyong papel at panulat at sagutin ng maayos ang mga katangian. Narito ang panuto, isusulat lamang ang check kung ang pahayag ay nagpapakita ng mabuting epekto sa paggamit ng computer. At X naman kung hindi ito nagpapakita ng magandang epekto. Uulitin ko, isusulat lamang ang check kung ito ay nagpapahayag ng mabuting epekto ng paggamit ng computer. At X naman kung hindi ito nagpapakita ng magandang epekto. O, sa lahat ng mga batang nanonood sa ating FB Live, ilagay ang inyong sagot sa ating comment section.
Narito ang mga katangian. Una, nakapagsasaliksik para sa takdang aralin. Kung ang sagot mo ay check, ikaw ay tumpa. Pangalawa, nakapaglalaro ng video games at hindi ginagawa ang mga tungkulin sa tahanan at paaralan. Kung ang sagot mo ay X, ikaw ay magaling. Pangatlo, nakapapanood ng video game tungkol sa mga sinaunang Pilipino. Kung ang sagot mo ay check, ikaw ay magaling. Pang-apat naman, nakakalap ng mga impormasyon na may kinalaman sa unang tao na nakarating sa buwan. O, ang sagot ni Dane dun sa kanyang, ayan o, ang sagot niya ay check. Tama ka, Dane. Panglima, nakapag-e-encode ng sanaysay para sa proyekto sa edukasyon sa pagkapapakatao. Kung ang sagot mo ay check, ikaw ay magaling. Mahusay mga anak, tiyak na marami kayong natutuhan sa ating aralin noong nakaraang linggo. Sa ating aralin ngayon ay pag-aaralan naman natin ang mga mabuti, ang mga positibong kawilihan at positibong saloobin sa ating pag-aaral. At nasisihan ako dahil naalaman ninyo kung ano yung mga aralin natin noong nakarang linggo, ang mabuti at di mabuting na idudulot ng anumang babasahin ang napapakinggan at napapanood. Handa na ba kayo na matuto sa ating aralin ngayon? Kung gayon ay samahan ninyo ako sa ating bagong aralin sa ESP. At sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa pagpapakita ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral. Kung handa na kayo, ngayon naman ay pagtuunan natin ng pansin tungkol sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo ngayong pandemic, COVID-19 pandemic mga anak? O kamusta na inyong pag-aaral? Dahil hindi na kayo nakakapasok o hindi kayo pisikal na nakakapasok sa ating paaralan. Binabasa niyo ba ang inyong aralin tulad ng nasa larawan? Ipapaunawa sa inyo ng ating aralin ngayon ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sipag at tiyaga sa pag-aaral. At mga anak, maisasagawa mo ito sa pamamagitan ng pagbabasa, pagkikipagtalakayan, pagtatanong, paggawa ng mga gawain sa pagkatuto, at pagbabahagi na natutuhan sa iba. Nagagawa mo ba ito ng may pagkukusa at kasiyahan sa iyong damdamin? O naipapakita mo ba ang iyong kasipagan o tiyaga sa iyong pag-aaral? Buong puso mo bang kinakaharap ang hamon na handog ng ating mga aralin? Sa pagtatapos ng ating aralin ngayon ay inaasahan ko na inyong maipapakita ang kawilihan at positibong kasaloobin sa ating pag-aaral. Narinig mo na ba sa iyong magulang ang katagang ito? Mag-aral kang mabuti anak, yan lamang ang maipamamana sa iyo. Narinig niyo na ba yan mga anak? Sa pangaral na iyon ay nasasabi natin na ang pinakamahalagang kayamanan na pwede nating makamtan sa ating buhay. Ang kaalaman ay iyon ay ating makukuha sa pamamagitan ng edukasyon. Upang mas malawak na magkaroon ng pangunawa tungkol sa edukasyon, bibigyan natin ng kahulugan at mababasa mo rin ang kahalagahan. Ano nga ba ang edukasyon?
Ang edukasyon ang pinakamahalagang pamana ng isang magulang sa kanyang anak na hindi mananakaw ninuman. Gaya ng susi, ito ang magbubukas ng pinto tungo sa napakaraming pangarap ng mga kabataan. Ito rin ang proseso ng pagbabahagi, pagkuha at pag-iipon ng kaalaman. Ito rin ang tumutukoy sa pag-aaral ng iba't ibang asignatura upang matuto sa iba't ibang kasanayan para magamit natin sa pang-araw-araw na buhay at para sa kinabukasan. Mahalaga ang papel ng edukasyon sa bawat individual, lalo na sa ating lipunan, sapagkat ito ang magiging pundasyon natin para sa magandang kinabukasan. Sa pag-aaral ng mabuti ay marami tayong matututunan, di ba mga anak? Sa kasanayan na magagamit nating sandata sa mga pagsubok na kakaharapin. Ngayon naman ay susurihin natin ang isa pang kasabihang nakalimbag. Knowledge is power. Ayon kay Francis Bacon, knowledge is power. Sa Tagalog naman, ang kaalaman daw ay kapangyarihan. Bakit kaya nasabi na ang kaalaman ay kapangyarihan? Ano nga ba ang pangunawa mo sa salitang kapangyarihan? Ano kaya ang mga kaya gawin nito at nais mo bang magkaroon ng kapangyarihan? Ang kaalaman o knowledge ay ang mga impormasyon taglay ng tao. Tinatawag ito kabatiran o karunungan. Nakukuha ito sa pamamagitan ng pag-aaral o pagkakaroon ng karanasan. Marami na ba o malawak ang iyong kaalaman? Nais mo bang maragdagan pa ang mga ito? Kapag may kaalaman tayo, madali na lamang na sa atin na mag-isip ng makabagong solusyon sa ating mga problema upang ito ay maresolba natin, di ba? At masasabi natin na mahalaga ang edukasyon para sa paghubog ng pagkatao at mga kakayahan. At narito ang mga sumusunod na maaari mong gawin upang mas higit na matuto at magkaroon ng kaalaman. Una, mga anak, maglaan ng tiyak at sapat na oras sa pag-aaral. Uulitin ko, una, maglaan ng tiyak at sapat na oras sa pag-aaral. Pangalawa, magkaroon ng kawilang magbasa at gawin ang mga gawain. Pangatlo, maging matyaga sa mga aralin kahit nahihirapan. Pang-apat, gumamit ng iba't ibang sources na pinagmumulan ng mga impormasyon maliban sa mga module. At ang panghuli ay magtanong sa ibang mapagkakatiwalaan o mapagbabahiginan. Mga anak, tinatamad ka ba na mag-aral na? Minsan natatanong mo sa sarili mo kung ano ba ang silbi o ano ba ang kahalagahan ng edukasyon. At napaisip na rin ba kung paano gamitin ang X and Y sa matematika? O bumili ka ng asin sa tindahan at sabihin mo, pabili nga po ng sodium chloride? O kaya naman, pabili po nga ng H2O? Kung oo, alam ko na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng mga ito. Sa kabilang banda ay nakakalungkot isipin na marami ng mga bata ang tinatamad na mag-aral at nakakalimutan na nila ang tunay na kahalagahan ng edukasyon o bakit ito ay mahalaga. Mas pinipili pa nilang maglaro at yung mga iba pang hindi mahalagang mga bagay na dapat gawin. At alam ko na hindi yun ang gusto natin na tularan sila. Sinasabi na ang kapangyarihan ay ang kaalaman ay kapangyarihan sapagkat
mayroon ka nito at maiiwasan mo na maging biktima ng panloloko dahil sa marami kang alam. At makakarating ka rin sa mga maraming lugar na hindi mo pa napupuntahan dahil sa iyong pagbabasa. At matutuklasin mo rin ang mga bagay kapag ikaw ay may karunungan. Ang espesyal na kakayahang ito ang magdudulot sa iyo ng magandang kinabukasan. Makakamtan mo rin ang iyong mga pangarap. Paano ninyo maipapakita ang kawilihan at positibong saloobin sa inyong pag-aaral, mga anak? Narito. Una ay ang pagbabasa. Pangalawa, pagkikinig. Pangatlo, pagkikilahok sa mga pangkatang gawain. Ang mga positibong saloobin at kawilihan sa pag-aaral ay dapat taglayin ng isang mag-aaral na tulad mo. Ito ay magiging gabay tungo sa pagkakamit ng lubusang pagkatuto at malalim na kaalaman sa iba't ibang aspeto ng karunungan. Ito rin ang magiging gabay mo tungo sa pagkamit ng para sa lubusan mong pagkatuto at malalim na kaalaman sa iba't ibang aspeto ng karunungan. Ito rin ang magbibigay sa iyo ng kakayahan upang magdadala sa iyo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Kaya mga anak, habang bata ka pa, mag-aral ka na ng mabuti. Maging masipag ka at matyaga sa iyong pag-aaral. Makakamtan mo ang magandang kinabukasan kung ikaw ay may pinag-aralan. At mahalaga rin na maunawaan na ang edukasyon upang ang isang mag-aaral na tulad mo ay magkaroon ng kawilihan sa pag-aaral. Magiging magaan ang pagsasagawa mo sa mga gawain pang pagkatuto kung maiintindihan mo ito sa pamamagitan ng kaalaman at nalilinang ang iyong kasanayan. Narito yung mga at gawin mong sandigan at kahalagahan at kagandahan ng edukasyon. Maaari mong gawing gabay ang acrostic na ito, ang kawilihan. Narito, K. Kahit anong pagsubok na dumating, ay hindi ka susuko. W. Walang hamon na makakahadlang sa pagkamit ng mga pangarap. I. Ilaw sa landas ng tagumpay ang magandang pananaw. I. Iba yung sipag at tiyaga at determinasyon ng ang iyong panatilihin. H. Hindi ka maliligaw kung ito ay isa sa isip. A. Asahan mo sa takdang panahon, tagumpay ay aanihin. Ulitin ko sa letter L, laging pagtibayin ang positibong saloobin. I. Iba yung sipag at tiyaga at determinasyon ang iyong panatilihin. H. Hindi ka maliligaw kung ito ay isa sa isip. A. Asahan mo sa takdang panahon, tagumpay ay aanihin. N. Nakikita ng may kapal ang iyong pagsisikap at mabuting gawain. Kung maipapakita at maibabahagi mo sa iyong kapwa mag-aaral ang iyong positibong pananaw, mahikayat mo rin sila na magkaroon ng pagpapahalaga sa pag-aaral. Mga anak, isang talakayan naman ang malapit na nating matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin. At higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon at mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito. Ito ay magiging hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Mahalagang tandaan na ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw, ang positibong saloobin at kawilihan sa pag-aaral ay dapat taglayin ng isang mag-aaral na tulad mo.
Ito ang magiging gabay tungo sa pagkamit mo para sa lubusang pagkatuto at malalim na kaalaman sa iba pang aspeto ng karunungan. Pangalawa, ang kaalaman ay isang kapangyarihan. At ang pangatlo, ito ang magbibigay sa iyo ng kakayahan na magdadala sa katuparan ng iyong mga pangarap. Habang bata ka pa ay magsipag ka na at magtiyaga sa pag-aaral. Makakantan mo ang magandang kinakabukasan kung ikaw ay may pinag-aralan. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin tungkol sa pagpapakita ng kawilihan at positibong saloobin sa pag-aaral. At sa puntong ito ay panahon na upang alamin kung kayo nga ay may natutunan sa ating aralin sa pamamagitan ng pagsusulit. At sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live, isulat ang inyong sagot sa ating FB chat box. At yung mga bata naman ay handa na ninyo yung inyong panulat at sabutang papel sa lahat ng mga nanonood sa ating telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Basahin at unawain ang bawat sitwasyon at sagutin ang mga sumusunod na katangian. Isulat ninyo ang titik ng tamang sagot. Uulitin ko, basahin at unawain ang bawat sitwasyon at sagutin ang mga sumusunod na katangian. Isulat ang titik ng tamang sagot. Una, ano ang iyong gagawin kung hindi mo naiintindihan ang ipinapagawa sa iyo ng guro? A. Hayaan na lang kasi nakakahiya. B. Magtatanong sa katabi kung ano ang gagawin. C. Hindi na lang iniintindi ang sinasabi ng guro. D. Mahinahon na tatanungin ang guro tungkol sa gawain. Kung ang sagot mo ay titik D, ikaw ay tama. Pangalawa, bakit kailangan ang pagkamahinahon kapag may ginagawang proyekto ang iyong pangkat? Ulitin ko, makinig mga bata, mga anak. Bakit kailangan ang pagkamahinahon kapag may ginagawang proyekto ang iyong pangkat? A. Upang maintindihan ang ideya ng bawat isa nang mapabilis ang ginagawang proyekto. B. Upang lalong mapatagal ang ginagawang proyekto. C. Upang mabigyan ng malaking marka ng guro. D. Upang purihin ng guro. Kung ang sagot mo ay titik A, ikaw ay tama. Pangatlo, ano ang dapat tandaan upang maging mabilis at maayos ang gawain? A. Ipaubaya sa ibang miyembro ang gawain dahil sa tingin mo ay mas magaling sila sa iyo. B. Makikilahok ang bawat miyembro upang madali ang gawain. C. Hindi sasali sa gawain dahil walang ibabahaging ideya. D. Ipagpilitan ang nabuong ideya tungkol sa gawain. O sabi ni Nathaniel ay makikilahok siya sa bawat miyembro upang mapadali ang kanyang gawain. Tama ka. Pang-apat, malapit na ang pagsusulit. Ano ang nararapat mong gawin upang maipasa mo ang lahat ng asignatura at makakuha ka ng magandang marka? Narito ang mga pagpipilian ninyo. A. Ipaubaya sa nakakatandang kapatid at makipaglaro muna. Pakinggan ninyo ha. B. Hayaan na lang na dumating ang takdang araw ng pagsusulit. C. Kausapin na lang ang guro na bigyan ka ng proyekto para makakuha ka ng mataas na marka.
D. Maglaan ng oras na matapos ito bago dumating ang pagsusulit? Kung ang sagot mo ay titik D, maglaan ng oras na matapos ito bago dumating ang pagsusulit, ikaw ay mahusay. Panglima, dumating ang iyong pinsan habang gumagawa ka ng mga takdang aralin na ipapasa kinabukasan. Niyaya kanyang maglaro ngayon ng iyong paboritong video game. O anong gagawin mo? A. Makikipaglaro muna. B. Tapusin ang takdang aralin bago makipaglaro. C. Huwag na lang pansinin ang pinagawa ng guro. D. Hayaan na lang ng nakakatandang kapatid na gumawa ng iyong takdang aralin. Kung ang sagot ninyo mga anak ay titik B, kayo ay magaling. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko na marami kayong natutunan at nakuha ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling, mahusay, at mabuting tao. O mga anak, may inihanda akong isang gawain at refleksyon sa inyong learning activities. Inaasahan ko na inyong sasagutan nito ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. At sakali man na kailangan niyo ang patnubay ng inyong magulang o ang inyong teacher, huwag kayong mag-atubiling tawagan sila upang kayo ay magabayan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Charlotte M. Pilar, sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. It's science time again, our dear grade 5 learners. While coping with this COVID-19 pandemic, learning will continue. Quality education must be delivered. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Filipino Tarlac. For those who are Converge cable subscribers, Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100. Yes, you heard it right. You can also watch us live on Channel 100 if you are Converge cable subscribers. Broadcasting live here at the municipality of Camiling, Tarlac. This is Lady Karen C. Florendo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. So, how are you today, kids? That's nice! It is good to know that you're all doing great. I would like you to join me again. Together, we'll explore, discover, and find answers to the mysteries of the world through science. At this point, I want you to prepare your module in Science 5, specifically Quarter 1 and Module 2, Lesson 1, entitled How Matter Changes When Applied with Heat. Kindly prepare your ballpen and notebook so that you may take down some important notes to remember as we go along with our discussion. Do you have it now? Very good! Make it sure that you are in a comfortable place and free from any distractions so that you can hear me well while listening to this broadcast. I'm looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, kids? Great job! So let's start our lesson. Last time, we had our discussion about the changes in the materials when applied with heat. Do you still remember? Very good! Now, in order for us to master our lesson, let's have a review. Heat is a byproduct of energy. It is described as how high the temperature is. Heat can bring about a physical change in matter. Some solid materials melt when the heat is applied to them. Matter undergoes a change. The changes are physical and chemical change. Physical change only happens when the appearance of the matter changes and no new material is formed. Again, physical change only happens when the appearance of the matter changes and no new material is formed. Chemical change happens when the heat is applied and the matter changes its size, shape, color, and smell, and new material is formed. Again, chemical change happens when the heat is applied and the matter changes its size, shape, color, and smell,
and new material is formed. The chemical changes caused by heat are irreversible. Irreversible means that a material cannot go back to its original characteristic or look. Again, irreversible means that a material cannot go back to its original characteristic or look. I'll be flashing some video clips on your screen and let us examine the video clips that is being flashed. I would like to see your answers on the comment section. Can you describe what activity happens in the first video clip being flashed? Correct! So, in the video clip, we have the slicing of a banana. So, what type of change in matter is being described? Is it physical change or chemical change? You got it! It's physical change. So why physical change, by the way? Because in slicing a banana, it only changes the appearance of the banana and no new material is being formed. That makes this an example of a physical change. How about the second video clip? Can you describe what activity happens in the second video clip being flashed? You got it! It is the melting of a butter. So what do you think is the change in matter being described? Is it physical change or chemical change? Awesome! It's physical change. So why physical change is the correct answer? Because melting of butter is a physical change because only the physical appearance of the butter changes when it melts. No chemical substance is formed. How about the third video clip? Can you describe what activity happens in the third video clip being flashed? Correct! It is about cooking a pancake. So what do you think is the change in matter being described? Is it physical change or chemical change? Great! It's chemical change. Why chemical change? When cooking a pancake, the chemical reaction is shown in the bubbling of the pancakes, and the cooked pancake cannot change back into its original form. Next, we have the fourth video clip. What have you noticed on the fourth video clip? Okay, very good. It is about grilling pork. So what do you think is the change in matter being described in the video clip? Is it physical change or chemical change? Great job, kids! It's chemical change. So why chemical change is the correct answer? When you start grilling pork, combustion begins. The meat molecules are altered, resulting in the formation of a new meat or substance. And for the last video clip, can you identify what the video clip is all about? Okay, very good. It is about drying fishes under the sun. So what do you think is the change in matter being described in the video clip? Is it physical change or chemical change? Very good, kids! It's physical change.
Why? Because the fishes are the same as it got dried from removing water content. The composition is the same and nothing has been changed. Great! Now that you can distinguish and able to identify the difference between physical and chemical changes into materials, let us try to answer the following. Now, my dear learners, I would like you to get a piece of paper and let's measure your learnings on the topic being discussed. Those who are watching via Facebook Live, you can type in your answers and send it in the comment section. These are the instructions. Read each situation carefully. Identify whether the situation occurred is under physical or chemical change. Write physical change or chemical change as your answer. Again, identify whether the situation occurred is under physical or chemical change. Write physical change or chemical change as your answer. Number 1. A marshmallow is toasted over a campfire. Again, a marshmallow is toasted over a campfire. Is the situation physical change or chemical change? Number 2. A student removes a loaf of bread from the oven. He cuts a slice of the loaf and spreads butter on it. Again, a student removes a loaf of bread from the oven. He cuts a slice of the loaf and spreads butter on it. Is the situation physical change or chemical change? Number 3. Your friend decides to toast a piece of bread but leaves it in the toaster so long. The bread becomes black and the kitchen is full of smoke. Again, your friend decides to toast a piece of bread but leaves it in the toaster so long. The bread becomes black and the kitchen is full of smoke. Is the situation physical change or chemical change? For number 4, in baking biscuits and other quick breads, the baking powder reacts to release carbon dioxide bubbles. Again, in baking biscuits and other quick breads, the baking powder reacts to release carbon dioxide bubbles. Is the situation physical change or chemical change? For number 5, we have a straight piece of wire is coiled to form a spring. Again, a straight piece of wire is coiled to form a spring. Is the situation physical change or chemical change? Number 6. You cut an apple. Again, you cut an apple. Is the situation physical change or chemical change? Number 7. In a fireworks show, the fireworks explode, giving off heat and light. Again, in a fireworks show, the fireworks explode, giving off heat and light. Is the situation physical change or chemical change? Number 8. You mix salt and pepper. Again, you mix salt and pepper. Is the situation physical change or chemical change? Number 9. Yanni is eating an ice cream and suddenly he noticed that it melts on its cone. Again, Yanni is eating an ice cream and suddenly he noticed that it melts on its cone. Is the situation physical change or chemical change? Last number, we have
Number 10. Zion bent the plastic ruler. Again, Zion bent the plastic ruler. Is the situation physical change or chemical change? Okay, time's up. Are you done? Let's check your answers. For number 1, a marshmallow is toasted over a campfire. So what is your answer? The answer is chemical change. Very good. Because when marshmallows are toasted, a chemical change happens. When you toast marshmallows, the heat causes a chemical reaction. Number 2. A student removes a loaf of bread from the oven. He cuts a slice of the loaf and spreads butter on it. So what's your answer? The answer is physical change. Great! Because he just cut and spread butter on the loaf of bread. There's no change in the substance and no new material is being formed. Number 3. Your friend decides to toast a piece of bread but leaves it in the toaster so long. The bread becomes black and the kitchen is full of smoke. Again, your friend decides to toast a piece of bread but leaves it in the toaster so long. The bread becomes black and the kitchen is full of smoke. So, the answer is chemical change. Awesome! Because blackening of bread and smoke forms a new substance. That is why it's chemical change. For number 4, we have in baking biscuits and other quick breads, the baking powder reacts to release carbon dioxide bubbles. So the answer is chemical change. Correct. Because in baking biscuits and other quick breads, the sugar, flour, and eggs can no longer be separated and the materials have changed. The reaction is irreversible. Number 5. A straight piece of wire is pulled to form a spring. What is your answer? It is physical change. You got it. Because the only thing that changed is the shape from a spring to coil. The material remains the same. Number 6. You cut an apple. Again, you cut an apple. So what is your answer? The correct answer is physical change. Great! Because when you cut an apple, it changes the size and shape of the apple and it is only cut into pieces and no new compound is formed. Number 7. In a fireworks show, the fireworks explode, giving off heat and light. Again, in a fireworks show, the fireworks explode, giving off heat and light. So what is your answer? The answer is chemical change. Correct. Because fireworks contains chemicals which are solid. However, upon igniting them, chemical changes takes place which convert the original solid composition into other chemicals which are gaseous in nature. Such reaction takes place at a very fast rate, producing a lot of gaseous substances. For number 8, we have you mix salt and pepper. Again, you mix salt and pepper. The correct answer is physical change. Correct.
When you mix salt and pepper, no new substance is being formed. It is just simply mixing the two substances. So it is physical change. For number 9, we have Yanni is eating an ice cream and suddenly he noticed that it melts on its cone. Again, Yanni is eating an ice cream and suddenly he noticed that it melts on its cone. The correct answer is physical change. Correct. When Yanni's ice cream melts on its cone, it has transitioned into a liquid state. However, the ice cream's composition has not changed. It is still an ice cream. Number 10. Zion bend the plastic ruler. Again, Zion bend the plastic ruler. The correct answer is physical change. Correct. A plastic ruler when bent only changes its form, not its chemical composition. Therefore, plastic ruler when bent undergoes physical change. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 10, let us execute ang galing clap. Ready? Okay? 1, 2, ang galing. 1, 2, ang galing. 1, 2, ang galing-galing nyo! Great job, kids! For those who got 9 to 8, let us execute the fireworks clap. Okay, ready? 1, 2, 3, shh, shh, boom! Okay? For those who got 4 and below, try and don't lose hope. Now, let's have a wrap-up. Heat is a byproduct of energy. It is described as how high the temperature is. Heat can bring about a physical change in matter. Some solid materials melt when the heat is applied to them. Matter undergoes a change. The two types of change are physical and chemical change. Physical change, which only happens when the appearance of the matter changes and no new material is formed. Chemical change happens when the heat is applied and the matter changes its size, shape, color, and smell, and new material is formed. The chemical change caused by heat are irreversible. Irreversible means that a material cannot go back to its original characteristic or look. Amazing! You were able to identify the physical and chemical changes in matter. I hope you learned a lot today. The day will become great if you gain additional learnings. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember, life is precious, so be careful and act safely. This is your science anchor teacher, Ma'am Lady Karen C. Florendo. Until next time, and get ready for the next broadcast. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan
o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the Professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26
at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ayun ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. You can also watch us on Converge Cable TV subscribers Channel 100. And of course, don't forget our official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Michael V. HENYO, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from San Jose, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Good day, Grade 5 learners. Welcome to another day of adventure filled with surprises as we learn the wonderful world of mathematics. Yes, you heard it right. Get ready for the fun and exciting learning for today. To keep you going, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your paper or notebook, pencil or pen, your learner's material and learning activity sheet, and of course, don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? Let's begin. For today's lesson, you will learn to perform series of more than 2 operations on whole numbers applying grouping, multiplication, division, addition, subtraction, or the GM does correctly. But wait, let us revisit the skills you acquired in the previous lesson about PEMDAS. Can you still remember what PEMDAS stand for? Let's see. PEMDAS is an acronym for P parenthesis, M multiplication, D division, A addition, and S subtraction. To test your understanding, let's try the following activity. If you're listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Are you ready? Let's start. Simplify the expressions. Choose the letter of the correct answer. Number 1. 40 divided by 2 times 4 plus 6 is A. 11, B. 86. 10 seconds to answer. The answer is, that is correct. Letter B, 86. Number 2. 5 times open parenthesis 2 plus 4 close parenthesis minus 6 is A. 36, B. 24. You have 10 seconds to answer. The answer is
B, that is right. For number 3, 4 plus 3 times 5 minus 6 divided by 2 is A, 16, B, 26. You have 10 seconds to answer. The answer is, that is great. The answer is A. Wow, impressive Math 5 learners. You did great. Now, let's begin with our new lesson. Today, you will learn to perform series of more than 2 operations on whole numbers applying grouping, multiplication, division, addition, subtraction, or the GM does correctly. To perform series of operations on whole numbers involving more than 2 operations, we use GMDAS. GMDAS is an acronym of G for the grouping symbols, which includes parentheses, brackets, and braces. M for multiplication, D for division, A for addition, and S subtraction. To simplify expressions with multiple operations and grouping symbols, we follow certain rules. Rule number 1. Perform the operations within each pair of grouping symbols, the parentheses, brackets, and braces, beginning with the innermost pair. Rule number 2. Perform multiplication and division as they occur from left to right. Rule number 3. Perform addition and subtraction as they occur from left to right. Today, you will learn to simplify expressions with multiple operations and solve for the final value using the GMDAS rule. Let's have one example. 5 times open bracket, 2 times open parenthesis, 3 plus 4 close parenthesis, close bracket. To evaluate this expression, first, apply Rule 1 by getting the sum of the quantity of 3 plus 4 inside the innermost parenthesis. 3 plus 4 is equal to 7. Now, we have 5 times open bracket, 2 times 7 close bracket. Then, apply Rule 1 by multiplying 2 and 7 inside the grouping symbol. 2 times 7 is equal to 14. That gives us 5 times 14. Lastly, multiply 5 by 14. 5 times 14, we get 70. Therefore, 5 times open bracket, 2 times open parenthesis, 3 plus 4 close parenthesis, close bracket, equals 70. That's good, grade 5 learners. Can you follow? Okay, let's move on to example number 2. Open bracket, 4 plus 3 times open parenthesis, 5 minus 1 close parenthesis, close bracket, divided by 8. You have 15 seconds to answer. Time is up. First, apply Rule 1. Perform the numbers inside the innermost parenthesis. That is 5
minus 1 equals 4. That gives us, open bracket, 4 plus 3 times 4, close bracket, divided by 8. Next, for those inside the bracket, apply Rule 2. Solve any multiplication and division in order from left to right. That is, multiply 3 by 4. 3 times 4 is equal to 12. That left us with, open bracket, 4 plus 12, close bracket, divided by 8. This time, apply Rule 1 by adding 4 and 12 inside the grouping symbol. 4 plus 12 equals 16. That left us with 16 divided by 8. Lastly, divide the remaining expression. 16 divided by 8 is equal to 2. Therefore, open bracket, 4 plus 3 times open parenthesis 5 minus 1 close parenthesis close bracket divided by 8 is equal to 2. Math learners, let's check if you are listening well. Get your ball pen and paper for our activity. Again, for those who are listening to DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook Live streaming. Are you ready? Let's continue with activity 1. Open bracket, open parenthesis, 5 times 8, close parenthesis, plus open parenthesis, 6 plus 5 minus 2, close parenthesis, close bracket, divided by 7. You have 30 seconds to answer the expression. Time is up. Let us solve. The first step is to apply Rule 1. With 2 parentheses, begin with the innermost pair. In this case, begin with 5 times 8 equals 40. And followed by 6 plus 5 equals 11. That means expression becomes, open bracket, 40 plus open parenthesis 11 minus 2 close parenthesis close bracket divided by 7. This time, find the difference between 11 and 2. 11 minus 2 is 9. Now, we have open bracket 40 plus 9 close bracket divided by 7. Let's solve for the sum of the numbers in the brackets, which is 40 plus 9, and that is 49. That left us with 49 divided by 7. Lastly, 49 divided by 7 is equal to 7. Therefore, open bracket, close open parenthesis, 5 times 8, close parenthesis, plus open parenthesis,
6 plus 5 minus 2, close parenthesis, close bracket, divided by 7 is equal to 7. Great job, math learners! You still want some more? Let's have the activity 2. 4, open bracket, 5 minus 2 times open parenthesis, 10 minus 8, close parenthesis, plus 18 divided by 6, close parenthesis. You have 30 seconds to answer the expression. Okay, time is up. Let us simplify the expression. First, perform the numbers inside the innermost parenthesis. That is 10 minus 8 equals 2. That gives us 4, open bracket, minus 2 times 2 plus 18 divided by 6, close bracket. Next, for those inside the brackets, apply Rule 2. Solve any multiplication and division in order from left to right. Since multiplication occurs first, multiply 2 by 2, and that is 4. That left us with 4, open bracket, 5 minus 4, plus 18 divided by 6, close bracket. Again, for those inside the bracket, apply Rule 2. Solve any multiplication and division in order from left to right. That is 18 divided by 6 equal to 3. That gives us 4, open bracket, 5 minus 4 plus 3, close bracket. This time, apply Rule 3. Solve any addition and subtraction in order from left to right. That is 5 minus 4 equals 1. And that becomes 4, open bracket, 1 plus 3, close bracket. Then, add 1 and 3. That gives us 4. Lastly, 4 multiplied by 4. And the resulting product is 16. Therefore, 4, open bracket, 5 minus 2 times open parenthesis 10 minus 8 close parenthesis plus 18 divided by 6 close parenthesis is equal to 16. Congratulations, grade 5 learners! That is amazing! You are now in your final challenge to complete your task for today. Let's have your final activity. 3, open brace, 2 plus open bracket, 5, open parenthesis, 3 plus 2, close parenthesis, plus 3, close bracket, close brace. You have 30 seconds to answer the expression.
Alright, time is up. Let's evaluate this expression. First, apply Rule 1 by getting the sum of the quantity of 3 plus 2 inside the innermost parenthesis. 3 plus 2 is equal to 5. Now, we have 3 open brace 2 plus open bracket 5 times 5 plus 3 close bracket close brace. And then, apply Rule 2 by multiplying 5 by 5. So 5 times 5 equals 25. That gives us 3 open brace 2 plus open bracket 25 plus 3 close bracket close brace. Then, apply Rule 1 by getting the sum of 25 and 3. 25 plus 3 is equal to 28. Now, we have 3 open brace 2 plus 28 close brace. Then, apply again Rule 1 by getting the sum of 2 and 28. 2 plus 28 equals 30. This time, what's left is 3 and 30. Lastly, multiply 3 and 30. The answer is 90. Therefore, 3 open brace 2 plus open bracket 5 open parenthesis 3 plus 2 close parenthesis plus 3 close bracket close brace is equal to 90. That's cool, grade 5 learners, right? Congratulations, my dear learners. You really did amazing. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. At this point, we will be having a short recap of the lesson. What is the acronym GM-DAS stand for? What are the rules to perform a series of operations in whole number involving more than 2 operations using GM-DAS? To simplify expressions with multiple operations, we follow the GM-DAS correctly. GM-DAS is an acronym of G for the grouping symbols, which includes parentheses, brackets, and braces. M for multiplication, D division, A addition, S subtraction. There are rules to follow in the order of operations. These are rule number 1. Perform the operations within each pair of grouping symbols, parentheses, brackets, and braces, beginning with the innermost pair. Rule 2. Perform multiplication and division as they occur from left to right. And Rule 3. Perform addition and subtraction as they occur from left to right. There you have it, grade 5 learners. Congratulations! So, we were able to apply our understanding on performing series of more than 2 operations on whole numbers, applying grouping, multiplication, division, addition, subtraction, or the GM-DAS correctly. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do.
Turn your 21st Century Mathletes 5 on Evaluate B, page 20. Math learners, it was fun solving numerical expressions with you. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac
I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos Social High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo pong lahat ay manalangin at idulog po natin ang ating mga sarili sa presensya ng ating Diyos na buhay. Yes, Lord, patuloy ka namin pinupuri, sinasamba at itinataas sa oras na ito. At Panginoon, whatever sin that you see in our heart, whatever unrighteousness, Lord, na nakikita mo sa aming mga puso, Lord, patawarin mo po kami and make us worthy into your presence. At Lord, sa oras na ito, Panginoon, kasama ang buong Tarlac Province, kami po ay lumalapit na may pagpapakumbaba sa iyong harapan, asking for your miracle, Panginoon. And as you have promised us that whatever we ask in prayer, Lord, in your name we will receive it. Kaya naman, Panginoon, sama-sama po namin itinataas ang bawat pamilya ng mga guro mula sa pinakamataas na panungkulan ng aming mahal na SDS, Sir Ronaldo A. Poson, sa lahat ng ASDSS, Chiefs, EPSBR, Panginoon, at sa buong pamilya ng DEPED Tarlac Province. Protect us, Lord, with your most precious blood against COVID and whatever, Lord, is spreading diseases, Panginoon. Father God, we ask na kayo po ang mag-intervene. Lord, we believe that you are the Lord that healeth thee, Panginoon. Whoever, Lord, na nakakaranas ng paghihirap, sakit, karamdaman, dala ng COVID-19, we pray there for the complete healing and comfort, Lord. Iparanas mo po sa kanila ang kompletong kagalingan and the comfort, Lord, that they need, na habang sila po ay naka-quarantine, samahan mo po sila at maranasan at maramdaman ka po nila sa kanilang pag-iisa. We always believe in your power, Panginoon. Alam po namin na ang imposible sa tao ay posible sa iyo, Lord God. Lord, we also pray for those who lost their loved ones. Alam po namin na ang pagpanaw ng mahal namin sa buhay ay ayon sa iyong takda, Panginoon. But the pain, Lord, is sometimes unbearable, Panginoon. Kaya naman po, Lord, dalangin po namin na aluin mo po ng iyong pagmamahal ang bawat isa na nagdadalamhati. Yakapin mo po sila ng iyong pagmamahal and give them, Lord, the comfort na nagmumula sa iyo. Tulungan mo po silang makalaya sa kalungkutan o Diyos na buhay. Thank you, Lord, dahil alam po namin na sa oras na ito ay kumikilos ka na po sa kanilang buhay. Lord, we also pray for Sir Linsao and Sir Reganit family na kung saan, Panginoon, ilan sa kanilang miyembro ng pamilya ay nakakaranas ng sintomas ng COVID. Ngayon pa lamang, Lord, we declare na you have already trampled these diseases, this virus, Panginoon, sa kanilang pamilya, and we declare na ang bawat miyembro ng kanilang pamilya ay pinagaling mo na, Panginoon. Lord, itinataas din po namin ang lahat ng nangunguna ng DEPED mula sa aming DEPED Secretary, Regional Director, lalong-lalo na po ang superintendency ng Tarlac Province sa pamumuno ng aming SDS na si Sir Ronaldo Poson, Panginoon. Bigyan mo po sila ng katalinuhang nagmumula sa iyo. Guide them and give them, Lord, the wisdom as they lead the department. Kasabay nito, Panginoon, bigyan mo po sila ng kalakasan sa araw-araw. Huwag po silang mapanghinaan ng loob sa mga pagsubok sa departamento dala ng pandemyang ito, Panginoon. They need you, Lord, in their life. Be with them always, Panginoon. At Lord, lalong-lalo na po sa mga pagkakataong kailangan nilang magdesisyon para sa ikabubuti ng aming departamento. Yes, Lord, sa oras na ito, alam po namin na tinugon muna ang aming panalangin at muli, Lord, sa inyong kamay po namin ipinagkakatiwala ang lahat-lahat. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw! Lalong-lalo na sa mga mag-aral na nasa ikalimang baitang. Ako si Binibining SLS Antalan, ang inyong teacher broadcaster. Sumasahimpapawid mula sa Pura Tarlac para sa asignaturang Filipino sa ikalimang baitang. Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26. At sabayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Halina't pagyamanin ang ating kaalaman. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lang na ihanda na ang inyong module o learning activity sheet, inyong mga papel at panulat. Siguraduhin din na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig o napapanood ang ating broadcast. Kumusta na mga bata? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras na ito. Kung nais ninyong makibahagi sa ating talakayan at magbigay ng inyong sagot, ay maaari ninyong itong i-type sa comment section ng ating live stream. Ngayong araw na ito ay ating pag-aaralan ang kalikasan ng pangalan. Ito ay likas, likha, at ligaw. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, akin munang aalamin kung natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang leksyon. Natatandaan nyo pa ba ang naging aralin natin noong nakaraang broadcast? Tama! Noong nakaraan ay natutuhan natin ang kailanan ng pangalan. Ito ay ang isahan, dalawahan, o maramihan. Para sa ating balik-aral ay gawin natin ito. Panuto. Isulat sa sagutang papel ang titik I kung isahan ang pangalang nakasalungguhit. Titik D kung dalawahan at titik M kung maramihan. Isulat sa sagutang papel ang titik I kung isahan ang pangalang nakasalungguhit. Titik D kung dalawahan at titik M kung maramihan. Unang bilang. Ang magkakaibigan ay masayang naglalaro ng patintero. Ang magkakaibigan ay masayang naglalaro ng patintero. Ang pangalang nakasalungguhit ay magkakaibigan. Kung ang sagot mo ay titik M, maramihan, mahusay. Ikaw ay tama. Pangalawa, si Mang Jose ang naglinis ng silid-aralan. Si Mang Jose ang naglinis ng silid-aralan. Kung ang sagot mo ay titik I, isahan, ikaw ay tama. Pangatlo, masarap ang mga pagkain na handa niya sa kanyang kaarawan. Masarap ang mga pagkain na handa niya sa kanyang kaarawan. Ang tamang sagot ay magaling, titik M, maramihan.
Pang-apat, ang magkapitbahay ay nagtutulungan. Ang magkapitbahay ay nagtutulungan. Ang tamang sagot ay magaling. Titik B. Dalawahan. Panglima, sina Joel at Marco ay nag-aaral para sa pagsusulit. Sina Joel at Marco ay nag-aaral para sa pagsusulit. Kung ang sagot mo ay titik B, dalawahan, mahusay. Ikaw ay tama. Nasagot ba ninyo ng tama ang ating panimulang gawain? Magaling kung ganon. Ako ay natutuwa at natatandaan ninyo pa ang inyong nakaraang aralin. Ipagpatuloy mo lang yan. Ipagpatuloy mo lamang ang pakikinig, pakikilahok, at tiyak na marami ka pang matututunan. Ngayon ay oras na upang simulan ang ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Alam ko na handang-handa na kayo. Sa araw na ito ay matututuhan natin ang kalikasan ng pangalan. Ito ay ang likas, likha, at ligaw. Kalikasan ng pangalan, ito ay ang likas, likha, at ligaw. Halina, simulan na natin! Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Maaaring iuri ang pangalan sa kalikasan o pinagmulan nito. Ang tatlong uri ng pangalan ayon sa kalikasan ay ang likas, likha, at ligaw. Inuulit ko, ang tatlong uri ng pangalan ayon sa kalikasan ay ang likas, likha, at ligaw. Ano ang likas na pangalan? Likas. Pangalang natural na sa isang bagay at kadalasang hango sa kalikasan. Ito ay pangalang natural na sa isang bagay at kadalasang hango sa kalikasan. Halimbawa, apoy, lindol, ligaya. Apoy, lindol, ligaya. Narito ang mga halimbawang pangungusap. Una, malakas na lindol ang tumama sa Pampanga. Malakas na lindol ang tumama sa Pampanga. Pangalawa, tinupok ng malaking apoy ang 10 bahay. Tinupok ng malaking apoy ang 10 bahay. Pangatlo, walang pagsidlan ang ligaya ni Badet nang makita ang kanyang ama. Ang salitang lindol, apoy, at ligaya ay halimbawa ng pangalang likas. Ang pangalawang uri ng pangalan ayon sa kalikasan nito ay ang likha. Likha, pangalang hinango ng mga dalubhasa dahil sa pangangailangan. Ito ay pangalang hinango ng mga dalubhasa dahil sa pangangailangan. Maraming bagong likha at lumang salita na may bagong kahulugan ang pangalan na ito. Halimbawa, agham, talahanayan, sining. Agham, talahanayan, sining. Halimbawang pangungusap. Una, kailangang mag-aral ng mabuti upang ikaw ay gumaling sa agham. Pangalawa, si Alan ay gumamit ng talitinigan sa kanyang takdang aralin. Si Alan ay gumamit ng talitinigan sa kanyang takdang aralin. Pangatlo, sikat sa larangan ng sining si Fernando Amorsolo. Ang salitang agham, talatinigan,
at sining ay halimbawa ng pangalang likha. Ang pangatlong uri ng pangalan ayon sa kalikasan nito ay ang ligaw. Ligaw. Pangalang hinirap o hinango mula sa salitang banyaga. Ito ay pangalang hiniram o hinango mula sa salitang banyaga. Halimbawa, teacher, demokrasya, relihiyon. Teacher, demokrasya, relihiyon. Mga halimbawang pangungusap, una, pinaglaban nila ang kanilang relihiyon sa banyaga. Pangalawa, pinairal ng kanilang pinuno ang demokrasya sa bansa. Pangatlo, maraming bata ang nangangarap na maging teacher sa kanilang paglaki. Ang salitang relihiyon, demokrasya, at teacher ay mga halimbawa ng pangalang ligaw. Naunawaan niyo ba ang ating aralin? Mabuti kung ganon. Tandaan mga bata na may tatlong uri ng pangalan ayon sa kalikasan o pinagmulan nito. Ito ay ang likas, likha, at ligaw. Natitiyak ko na masasagot na ninyo ang mga sumusunod na gawain gamit ang inyong kaalaman. Kaya naman, sa puntong ito, ay inyong sasagutin ang mga sumusunod na tanong ayon sa inyong napag-aralan. Makikita ito sa pahina 2 ng inyong learning activity sheet. Panuto. Hanapin sa loob ng kahon ang kalikasan ng pangalan na may salungguhit sa bawat pangungusap. Kopyahin at isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Inuulit ko, hanapin sa loob ng kahon ang kalikasan ng pangalan na may salungguhit sa bawat pangungusap. Kopyahin at isulat ang tamang sagot sa inyong sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo para gawin ito. Ito ba ay likas, ligaw, o likha? Una, ang apoy ay isang bagay na dapat pag-ingatan. Kasabihan ng matatanda, di na baling mabaha, wag lang masunugan. Pangalawa, pagkakaisa ang daan upang makamit ang demokrasya. Pangatlo, ang lindol ay isang bagay na lubhang nakatatakot. Pang-apat, ikalawang salinlahi na ang putaheng ito. Panglima, napakaganda ng kanyang ginawang sining. Kung kayo ay tapos na, iwasto ang inyong sariling papel at maging matapat sa pag-check nito. Narito ang tamang sagot. Una, ang apoy ay isang bagay na dapat pag-ingatan. Kasabihan ng matatanda, di na baling mabaha, wag lang masunugan. Ang pangalan na may salungguhit ay apoy. Kung ang sagot mo ay likas, magaling. Ikaw ay tama. Pangalawa, pagkakaisa ang daan upang makamit ang demokrasya. Pagkakaisa ang daan upang makamit ang demokrasya. Ang salitang may salungguhit ay demokrasya. Magaling. Ito ay pangalang ligaw. Pangatlo, ang lindol ay isang bagay na lubhang nakatatakot. Ang lindol ay isang bagay na lubhang nakatatakot. Ang salitang may salungguhit ay lindol.
Kung ang sagot mo ay likas, mahusay. Ikaw ay tama. Pang-apat, ikalawang salinlahi na ang putaheng ito. Ikalawang salinlahi na ang putaheng ito. Ang salitang may salong guhit ay salinlahi. Ang pangalan na ito ay likha. Magaling. Panglima, napakaganda ng kanyang ginawang sining. Napakaganda ng kanyang ginawang sining. Ano ang inyong sagot? Ang salitang may salong guhit ay sining. Kung ang sagot mo ay likha, mahusay. Ikaw ay tama. O mga bata, ilan ang puntos na nakuha mo? Magaling! Kayo ay nagpamalas ng kahusayan sa ating gawain. Narito ang isa pang pagsasanay upang linangin ang inyong kasanayan. Makikita ito sa pahina 3 ng inyong learning activity sheet. Panuto. Suriin at isulat sa tamang hanay ang kalikasan ng pangalang initiman sa bawat pangungusap. Suriin at isulat sa tamang hanay ang kalikasan ng pangalang initiman sa bawat pangungusap. Sa unang hanay ay likas, ikalawa ay likha, at sa huling hanay ay ligaw. Una, sinalanta ng malakas na bagyo ang kanilang bayan. Sinalanta ng malakas na bagyo ang kanilang bayan. Pangalawa, natakot ang buong bayan dahil sa paparating na El Nino. Natakot ang buong bayan dahil sa paparating na El Nino. Pangatlo, ang mga estudyante ay nasa silid-aralan. Ang mga estudyante ay nasa silid-aralan. Pang-apat, bumili si Kim ng candy sa tindahan. Bumili si Kim ng candy sa tindahan. Panglima, sumakay si Buboy sa jeep. Sumakay si Buboy sa jeep. Kung ikaw ay tapos na, narito ang tamang sagot. Para sa unang hanay, ang salitang bagyo at El Nino ay pangalang likas. Para naman sa ikalawang hanay, ang salitang silid-aralan ay pangalang likha. At sa ikatlong hanay, ang salitang candy at jeep ay mga pangalang ligaw. Nasagutan mo ba ng tama ang ating pagsasanay? Mahusay mga bata! Binabati kita at natapos mo ang gawain. Ngayon ay dumako na tayo sa isang maikling pagsusulit. Panuto. Bilugan ang mga kalikasan ng pangalan na ginamit sa bawat pangungusap. Bilugan ang mga kalikasan ng pangalan na ginamit sa bawat pangungusap. Unang bilang. Hinampas ng malalakas na alon ang bangka. Hinampas ng malalakas na alon ang bangka. Pangalawa, masarap ang nilutong pansit ni nanay. Pangatlo, nahulog ang tinidor sa sahig. Nahulog ang tinidor sa sahig. Pang-apat, ang bawat mag-aaral ay magsusulat ng kanilang talambuhay. Ang bawat mag-aaral ay magsusulat ng kanilang talambuhay. Panglima, makulimlim ang ulap sa labas. Makulimlim ang ulap sa labas. Narito ang mga tamang sagot. Una, hinampas ng malalakas na alon ng bangka. Ang tamang sagot ay alon. Ang pangalan na ito ay
likas. Pangalawa, masarap ang nilutong pansit ni nanay. Ang tamang sagot ay pansit. Ang pangalan na ito ay ligaw. Tama. Pangatlo, nahulog ang tinidor sa sahig. Ang tamang sagot ay tinidor. Ang pangalan na ito ay ligaw. Pang-apat, ang bawat mag-aaral ay magsusulat ng kanilang talambuhay. Ang tamang sagot ay talambuhay. Ang pangalan na ito ay likha. Panglima, makulimlim ang ulap sa labas. Ang tamang sagot ay ulap. Ang pangalan na ito ay likas. Ilan ang naging tama sa sagot ninyo? Mahusay mga bata! Talaga namang kahanga-hanga ang inyong pinamalas na kahusayan sa ating pagsasanay. Bilang inyong takdang aralin, sagutan ang chart. Panuto. Magbigay ng halimbawa ng mga pangalan ayon sa kalikasan nito at pagkatapos ay gamitin ito sa pangungusap. Gawin ito at pagkatapos ay ipasa sa inyong guro. Sa unang hanay ay ang kalikasan ng pangalan. Magbigay ng tig-2 halimbawa sa bawat uri at pagkatapos ay gamitin ito sa pangungusap. Binabati ko kayo mga bata. Laging tandaan na ang pangalan ay may 3 uri ayon sa kanyang kalikasan. Ito ay ang likas, likha, at ligaw. Mga bata, tapos na ang ating leksyon ngayong araw. Masaya ako at nakasama ko kayo. Umaasa ako na lubos ninyong naunawaan ang talakayan natin at nasagutan ang mga gawain. Huwag kalilimutan, mag-aral ng mabuti dahil #abakada. Ako bibo kasi dapat. Para sa inyong sarili at sa bayan. Ngayon ay nais kong ayusin na ninyo ang inyong mga ginamit at siguruhing ilalagay ito sa tamang lagayan. Muli, ako si Binibining SLS Antanan, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5. Hanggang sa muli! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac. mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. Sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino.
Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Yes. Siyempre po, napakalaman, nagiging malaman ang ating pong Good Morning Tarlac for today dahil makakasama po natin ang ating guest, at siya po ang may bahay ng ating pong punong bayan from Victoria, Mayor Christian Yap. And alam niyo po, napakapalad namin, isang national and international artist na talagang kilala sa kanyang mga artworks. And doing art exhibits, hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa labas ng bansa. At siya po ang organizer ng ating first Tarlac Art Exhibit, naging partner at patuloy na partner ng Provincial Government of Tarlac. Ito po ang Kanlahi National Painting Competition. Walang iba kundi si Ma'am Melissa Yong Yap. Ma'am Melissa, happy morning po. Good morning Tarlac. Good morning po Miss Lynn and Miss Line. Good morning po, ma'am. Yes. Swerte natin, napakapalad natin, at tayo po ay nabigyan ng pagkakataon at umuo agad si Ma'am Melissa na siya yung behind this, the first ever Tarlac Art Fair dito sa diwa ng Tarlac. Ma'am Melissa, share nyo naman sa amin, sa gitna ng pandemic, nagkaroon po kayo ng pagkakataon na mag-organize pa itong first ever art fair sa diwa ng Tarlac. Ano yung naging inspirasyon nyo na gawin po itong art fair na ito, Ma'am Melissa? So, na-inspire po talaga ako sa lahat ng mga magagaling na artist sa Tarlac. And through the years, nakakasalamuha ko sila sa iba-ibang exhibits or pag may competition, laging may nanalong Tarlac. So, napakadami naman, parang laging may nananalong taga-Tarlac. Pero walang may alam na marami pala. So, tinawagan ko po sila, tapos through the help of the Tarlac Provincial Tourism Office, nagpapatulong naman pakihagilap lahat ng mga artists. So, we made a group. Tapos naging friends po kami. Tapos, yun po, since I was given the opportunity to exhibit, have my own solo exhibit in Manila Art, isip ko po na ang gagaling din nila, they have to have a chance then to be able to showcase na yung Tarlac art. So yun po, thankfully, Governor Susan Yap was super supportive because she's always been an advocate of the arts. So nadali po yung naging proseso. Yes. Nako. Yes, Ma'am Melissa, mga ilang buwan naman po yung inabot. Yung preparasyon para po dito sa ating first art fair. Nung nag-start po kami mag-usap, mga March po siya this year. March. And then, sabi po namin yung mga artist na may time pa po. Kasi as an artist myself, sanay po ako na yung laging nagmamadali. So sabi ko, for this, at least we give them an extra time to prepare para mapaganda talaga nila yung mga entries nila. So yun po, mga 6 months po for the artists. And then the actual mounting po, mga 2 weeks po. Ayun. Mga ilan naman po mga artists ang lumahok dito po sa art fair? So, napakatuwa po kami kasi more than 100 po yung, yung lumahok. Mga 50 na photographers, 50 na visual artists. Tapos, sinabi rin po namin yung
8 na mga crafters. So, meron po mga magagaling na mga crafters sa Tarlac na nag-export na rin po sila sa Germany, sa Japan. So, gusto po namin ipagsama-sama. So, hopefully po, meron ding mga pwedeng mag-collaborate sa kanila or pag nakita po ng audience, talaga makita nila yung galing ng Tarlac sa arts and crafts. So, yun po. 100 plus. Ang dami rin pala, no, Ate Leg? Yes, oo. Talaga, no? Pinagsama-sama dito yung kanilang obra, no? So, Ma'am Melissa, itong mga gawa niyo po, kayong mga 100 artisans from Tarlac, itong mga ito, saan po nakalaga? Personal na dinala dyan o may isang certain sa ating pong museum or inilipat na lang dyan? Yung mga gawain natin, yung mga obra natin? So, yung dinala po ng mga artists personally sa diwa ng Tarlac for submission. Tapos meron din pong mga owned by the provincial government of Tarlac kasi meron pong mga art competition in the past na TarlakHenyo yung nanalo kahit po hindi alam ng judges na taga Tarlac. So, nilabas din po namin yun kasi napakagaganda po. Nice. Melissa, ano po yung aasahan namin? Kunyari ako, gusto kong pumunta po dyan sa diwa ng Tarlac. Ano po yung makikita ko doon? Okay. Sige po dun. So, two floors po siya. So, sa top floor, high ceiling yung area. So, napakaganda yung diwa. I-renovate po siya. So, sobrang ganda. Malalaki ng mga chandelier. Very grand. Parang nasa Europe kayo na museum pag punta nyo. Sa top floor, may paintings, and then may maraming photographs. Lahat po ng photographs na sa top floors. Meron po mga carved works sa taas. And then, pagbaba niyo po yung sa double stairs, parang palasyo. Makita niyo po yung marami pong sculptures sa baba. Marami rin pong paintings, na yung mas malalaki pong paintings sa baba. And then, nandun din po yung Tarlac diorama. So, yung hindi po na alam ng marami, nauna po yung diorama doon, nandun na po siya before, pero we decided to make it a part of the exhibit. So, mapapasok niyo po yung mga napakagandang diorama about the history of Tarlac. And then, nandun po sa dalawang rooms yung mga crafts po. Na makita niyo po, may kapis, may gawa sa mga lahar, may wood, meron po iba-ibang mga crafts makita. May mga parol din po. Ay, wow! Sakto po, para sa Pasko, palapit na Pasko. Ate Leg, yes, napakagandang puntahan, di ba? Kaya dapat makapunta yung ating mga kababayan, pero alam ko po, siyempre, health protocols pa rin. Pero Ma'am Melissa, ito mga to for display lang sa museum or pwedeng ibenta ba itong mga obra na ito ng kayo po, ng mga artisans, mga artists natin dito sa Tarlac? So we gave the artists po yung option na magbenta if they want. So marami pong for sale. Meron din pong mga own, yung mga nanalo po previously na owned by the provincial government for exhibit lang po, for appreciation. Marami pong for sale. Ayan, baka marami gustong bumili dyan ng mga viewers natin, at mga listeners natin. So, pwede po nilang puntahan yung ating diwa ng Tarlac na grabe talaga, first ever art fair na yan. Opo. So, Melissa, sige po. Partner. Sige, go ahead. Natatanong ko lang sana kung Ate Leg, baka meron ba silang tema na sinusunod po dito po sa art fair na ito? Ano po yung specific theme or wala naman pong ganon? Yung theme lang po namin ay ilabas yung galing ng TarlakHenyo. So, yung favorite po nila na piece that they're most proud of, yun po. And then yung mga iba naman po na walang hawak na works kasi minsan nasa-sold out din lahat ng mga work ng artist. Yung iba po, about Tarlac yung theme nila. Pero for us po, basta yung proudest sila na work nila or yung talagang artistic theme nila sa... Kasi bawat artist po meron siyang mga sariling tema. So, pinalabas lang po namin lahat ng meron. Okay, thank you, ma'am. Ate Leg! Yes, alam niyo po si Ma'am Melissa, yung YAP ay isang national and international artist, Ang dami-dami niya pong mga ginawang exhibit na, dito sa ating bansa at sa labas. Ma'am, can you siguro share yung mga nagdaang exhibit niyo po at ano ba yung mga
Alam ko marami kayong mga indigenous materials na ginamit sa inyong mga artworks. Ito na siguro yung magandang pagkakataon din po na ma-share sa ating mga listeners and viewers. Ma'am Melissa. Thank you po. So, yung inspiration ko po from the very beginning, yung art was Philippine art. So, kaya po nag-aral po ako ng anthropology, nagpunta po ako sa mga bundok, sa mga indigenous people, sa mga lumad sa Mindanao, tapos dito rin po sa mga Abiling, sa mga Aita. So, marami po ako nakitang napakagandang aspects ng kultura natin na pwede pa po ma-promote. Kaya po, pag may nakikita po ako, pinapasok ko po siya sa work ko. And then for this pandemic naman po, tumawag po sa akin yung mga nag-hobby sa South Cotabato, yung mga tibol. Marami po silang tinalak na hindi po nila mabenta. Kasi walang mga yung mga trade fair, ganyan, wala silang ganyan. So, dinili ko po yung mga pellets, pinasok ko po sa work ko. Tapos, thankfully, nag-support po yung mga collectors. So, tuloy-tuloy na po. So, for Manila Art po, may surprise po ako na sobrang daming tinalak yung nagamit ko sa work ko. So, hopefully po, tuloy-tuloy yung support para po, tuloy-tuloy din po yung pagbili ko sa mga communities. So, yun po yung ginagawa ko, iba-ibang communities. And then, I show it also abroad, like sa Japan, Australia, sa Vienna, sa London, Singapore. So, iba-ibang countries po. Pero ngayon pong pandemic, I decided to stay here muna sa Philippines para din safe kasi may anak din po ako. Para hindi ayoko mag-quarantine ng malalayo sa kanya. So, dito po. And then, kaya po kung ano na naisip ko to support local artists. So, yun po, marami pong mga mangyayari pa sa susunod na buwan. Kakatuwa naman, ma'am, buti naman po, ay i-showcase ninyo at despite this pandemic na talagang napaka-challenging nung panahon natin ngayon ay nakaisip po kayo ng ganitong proyekto para na rin at least ma-showcase po yung galing ng mga Tarlakenyo at mga katulad po ninyo. So, again, congratulations po ulit, sa proyekto po ninyong ito. How long will this last, Ma'am Melissa? Ito pong exhibits. Yeah, October 1 po siya nag-open and it will close on November 13. Mahaba po yung panahon na pwedeng pagpuntahan. At libre po ito sa ating mga kababayan na nanonood ngayon, lalong-lalo na yung mga pwede nang lumabas kasi yung mga bata hindi pa pwede. So yung mga allowed lang na lumabas, pwede po kayong pumunta dyan. Ayun, nakikita po sa screen ngayon, yung itsura nung facade yan ng ating diwa ng Tarlac, napakaganda nga po at pagpasok mo talagang naku, Ate Leng, dapat pumunta tayo dito isang araw. Dapat hindi natin palalampasin ito, Opo. Napakagandang art fair dito sa ating lalawigang Tarlac. Ma'am Melissa, invite niyo po yung mga viewers natin and listeners natin na makita at masilayan, at ma-appreciate itong first ever art fair natin. Yes, iniimbitahan ko po lahat ng mga Tarlakenyo at saka yung mga friends niyo po to the first ever Tarlac Art Fair featuring more than 100 Tarlakenyo artists and artisans and photographers. So, October 1 po to November 13, Monday to Friday po, 9 to 3 p.m. And then pag Saturday po, 9 to 12 noon. Close po siya pag Sundays. And then, yun po, we'll just follow the proper health protocols. Yung maganda po sa art po kasi, hindi siya kailangan panoorin sabay-sabay. Kasi, so pwede pong maliliit na crowds and pwede pong kalat-kalat. So, kaya po I think okay po siya during this pandemic. And I think art is essential po kasi. Kaya po minount namin siya, lalo na po ngayong pandemic where I think people need art in our lives to heal and to get through this hard times. So, Ma'am Melissa, baka meron ka pong gustong pasalamatan, dito sa sinagawa niyong art fair na ito. Go ahead lang. Pwede niyong banggitin sa ating program. So I want to thank the Provincial Government of Tarlac for being so supportive of this. Of course, the Provincial Tourism Office,
napakadami pong tumulong nung nagmamount po. Ang ganda tignan na nagtutulungan po lahat ng mga tao sa government na iba po talaga pag may support ng government talagang iba yung nagagawa kasi yung manpower pa lang, yung venue na kaya po siyang ma-pull off na for free na so para sa mga artists wala pong bayad. Pati po pag nagbenta po sila 100% po ng proceeds diretso sa artist kasi wala naman po kaming binayaran na rent, ganyan, or something. So thank you po. And then, naging sobrang supportive din po yung Manila Art and yung NCCA. So when I call them about this, sorry, medyo na when I call them about this, automatic po talaga silang nag-support and importante po kasi yung masuportahan hindi lang yung mga artists sa mga main cities, kundi yung mga regional artists kasi napakaraming magagaling. So they were very supportive. They attended the event and kasama po kami sa promotions nila sa lahat ng platforms. So, kasama po tayo doon yung Tarlac Art. So, napakalaking bagay po. So, thank you so much. Yes, so Lynn, ako, ang gusto ko lang din itanong kay Melissa matagal na kayong, dito sa inyong mga artworks na ito, kailan kayo nag-start na di ba, na yung interest nyo, inclined pala kayo sa pagpipinta? Nung bata pa po ako, kasi diba noon po wala pang cellphone, tapos isa lang yung TV namin, tapos yung mga kuya ko yung nanonood. So, hindi ako makahawak ng remote control, wala akong So, mag-isa lang po akong girl, so hindi na ako makasali sa wrestling, mga ganyan na mga laro. So, nag-drawing na lang po. So, simula po bata pa po ako, and then nag-attend po ako ng mga maraming workshops. So, doon po ako natuto na hasa. Hanggang ngayon pa nag-workshop pa rin po ako para po may matutunan akong bago. So, tuloy-tuloy lang. Yan, di ba? Nakakatuwa naman. Yes. At meron tayong napakagaling na artist from Tarlac na, ano? Opo. At pagmamalaki pa natin because of the national and international mga di ba? Mga exhibit niya kasama. Oo. Totoo yan, Ate Leng. So from ito pong first na Tarlac Art Fair natin, Ma'am Melissa, are we expecting more exhibits like this in the future? Lalo-lalo na po dito po sa lalawigan natin. Yes, definitely po. So long as we keep on getting the same support as we've been getting, hopefully we can encourage even more artists to come and join. So hopefully po every year na po. And then we're also planning a Victoria Art Fair po, the first ever also. So po, I want more people from Victoria to be able to join naman yung next isa. So sige, practice muna tayo sa Victoria and masasali tayo doon. And then hopefully I can also bring them on an international stage. So, marami pong mga step-by-step lang po yung plans. I'm sure excited na po yung mga taga-Victoria dyan, Ma'am Melissa. Usap ko sila sa chat. Good luck po sa inyong mga plans dyan po. At natutuwa po kami. Talagang itong ginawa po ninyo ay nakaka-inspire. Gaya nga po ng binanggit nyo kanina. Lahat tayo parang we're going through a lot dito po sa pandemic na to. At isa nga po itong art sa matatawag po nating therapy, no, nung ilan para po makakope dito po sa ating pinagdadaanan. Kay Ate Leng? Yes, so pampawala ng stress sa ating mga kababayan na, di ba, may mga health protocols naman tayong kailangan gawin. So, pwede natin puntahan ngayon ang ating diwa ng Tarlac. Okay. Ma'am Melissa, baka may gusto kang i-share dun sa mga ginawa mong exhibit, dito sa atin. And alam ko may naging exhibit ka, o ikaw ang isang artist na nagkaroon ng launching, yung isang programa mo. Can you share it sa amin? Yung sa Fundasyon Sanso po yun, Ma'am Melissa? Yeah, so kakatapos lang po actually ngayon po, nag-e-egress na po kami sa Fundación Sanso. So, in-invite po ako ni Ricky Francisco, siya po yung museum director and curator ng Fundación Sanso. Meron po kasi silang program na Art and Design Equals Empowerment. Na yun po yung theme ng work ko, para to use art as a platform to uplift and empower communities.
So, yun po yung naging theme. Yung mga perks po doon, yun po yung mas naka-integrate yung mga gawa ng mga community, yung mga tinalak, ganyan. And then, yun po, na-feature din po doon yung mga nag-happy. Yun po yung isang exhibit na kakatapos lang. And then the next one is opening on October 20 sa SMX Aura naman po. So, solo show po yun with Gallery Francesca. Sila po yung sila po yung mag-house ng exhibit ko doon sa Manila Art. So hopefully po makapunta rin po kayo sa SMX Aura. Yes, wow. Dami kasamang din, ano? Yes. At talaga namang indigenous materials pa, no? Ang ginagamit po ni Melissa. Nakakatuwa. So amazing din, ano, yung mga artworks na ito. Opo, Ate Leng, nakakatuwa lang yung mga ganon, ano, yung ini-infuse yung ating kultura sa bawat gawa po nila, Ma'am Melissa. Nakakatuwa naman. Okay, Ma'am Melissa, baka meron pa po kaming hindi na itatanong sa inyo na gusto po ninyong idagdag? Wala naman pa, thank you po so much, Miss Lynn and Miss Leng, for helping us promote the Tarlac Art Fair kasi napakaganda po siya. So sana po mas marami pong mga TarlakHenyo and mga people beyond Tarlac to come over and visit po to see and appreciate the art. Thank you po. Yes, again, thank you so much po, Ma'am Melissa. Sana sa ibang pagkakataon din, ano, ay ma-invite namin kayo dito sa ating Good Morning Tarlac over RTV Tarlac Channel 26. Thank you Stay so safe, much Ma'am po. Melissa. Thank you po. Ingat, Ma'am. And congratulations again. Thank you po. Salamat. Okay, so there you have it. Ayan, ang galing naman, Ate Leng. Nakakatuwa naman sila, Ma'am Melissa. Yung Yap, siya po ang may bahay ni Victoria Mayor Christian Yap. At meron nga sila, natuwa din ako dun sa balak nila, ano, for Victoria, para sa mga Victoria artists naman. Ayan. At Opo. magkakaroon din sila ng art fair, the first ever art fair dyan sa bayan ng Victoria. Ano? Kasama din, siya rin ay hindi lang natin nabanggit kanina, pero para po sa kapakanan ng ating mga listeners and viewers, CNN Leading Woman and Outstanding Young Person Awardee and Social Entrepreneur, si Ma'am Melissa Yong Yap.